Hello po, good evening po sa mga naka-join na po. Currently, 33 participants. And let me check yan, yung live stream. Check ko lang po sa Facebook. Sabi live stream na. Ah, yeah, we are live. Cool, cool. Paano ko ba siya gagawin na nakapin na lang? Uh, Pin and also sa... Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening. Thank you for joining us. Ayan. Pwede bang maglagay sa chat box? Hindi, ano? Yes po, pwede pong mag-chat po. Okay. So, pwede nyo pong i-type kung saan po kayo galing or nasaan po Yes. kayo ngayon para malaman natin kung, syempre, different places, iba-iba din yung mga tanong ninyo siguro, no? So, please let us know where you're from, if you're able to. Yay, from Cebu. May mga from Cebu. Oh, yes, si Ma'am Ara. Ayan. Ikaw, Zamboanga City. Wow. Ilog, yan. Santa Rosa, Laguna. Lanao del Norte. Uy, may Bataan, Pampanga, Bulacan. Uy, saan kayo sa Bulacan, ma'am? Ako sa Bulacan lang ako eh. Gapan. Ayan, puro mga taga Region 3 to, Miss Eh, may Joy. Nueva Ecija. Batasan Hills, Pasig Batasan Hills. Ayan, City. NCR. Ah, Meron na ring NCR. Negros Occidental. Ayan, marami na rin sa Visayas. Okay, well represented pala tayo. Meron na tayo Luzon, Visayas, Mindanao. Marami sa Region 3 and nakikita ko sa ano ba tong may Region 13. Region 13 ba ang Zamboanga? No, San Mateo Rizal. Oh, 4A. Meron din tayong 4A. meron din Bakit from walang Albay Region 1 and 2? Province. Quezon City. Region 9 ang Zamboanga. Yes, tama. Pinagbuhatan, Pasig. Yan, dumadami. Oo, taga Giginto. Ako po ay nasa Marilao. Yan. Nandito ngayon sa Marilao. Mhm. Nice to meet you all. We hope that teacher or Miss Joy would be able to answer your questions. No, alam nyo, maraming nagtatanong dyan tungkol sa speech therapist only as an SLP, no, katulad ni Miss Joy, no. Kaya ako din nakikinig minsan sa kanya pag may mga live siya dahil on our end sa mga teachers, kailangan din namin malaman. Kasi syempre meron kaming mga dapat gawin, meron din kaming hindi dapat gawin. So only SLPs are mandated na mag-ano ng mga something clinical. So I'm very glad that we have this opportunity with Miss Joy, no? Siguro antayin pa muna natin Miss Joy Sure kasi po. hindi pa naman napupuno No worries po. at saka 8:01 pa lang naman. So Yes po. pwede na rin kayong question bank. Ilagay Yes, niyo mag-type yung po. mga questions nyo. Oo, pero hindi pa muna ngayon ha kasi alam nyo, baka naman kasi masagot yan nung Nung presentation. presentation Yes ni po, nung Ms. slide Joy. presentation. If ever So, na lang po siguro along the way na nagsabi sila tapos hindi nasagot, they can post it again towards the end kasi meron naman po kung slide na ilalagay for question and answer. Kung hindi ko po nasagot dun sa slide tapos yun, they are free to type again or show up again dun sa portion ng question and answer. Hello po yes. sa mga kasama natin sa live. Hi, Mami Etherlyn. Good evening from Zambales, sabi ni Mami Catherine Misa. Oh, may taga Negros Occidental din. Hello po. Dipolog City. Uy. Yung best friend ko po taga Dipolog City, si Katrina Del Rosario. Hi, nag-watch din si Mami Rain.
Hello po to Marius and Puro Marcus. mommies ba ang mga nandito, mga parents or meron din ba Oo tayong nga, other that would be a service good ano providers, po. Yes, that would be a good ano rin po to send in the chat po as parents incoming or SLP intern here. Ayun. ay wow. Hi Ayan oh, ano po, Vincent. So nice to see you here. alam mo, Miss Jo, kulang na tayo. So I'm so happy to see yung ganyan, yung may mga intern saka yung mga, di ba may bago nakapasa, 7 ba yon yung Yes po, sa first ever na computer-based licensure bagong exam. SLP ngayon. Yes po, Dagdag sa correct. mga True. mga Local school board teacher. Hello po, kami Miss pa Elaine. kasi talagang Sir Al, hindi ko may alam kung teacher din. ako yung naglalag or kayo, pero nag-freeze po kayo sa pagsasalita nyo. Hi, Mami Crazy, na parent Oo, okay, po. sige. I'll see if I can fix this. Pero nakalan na ako eh, teka. Okay po. Di ko po sure kasi minsan may part na naglalag kayo, pero baka mamaya sa akin naman yun, di ko rin sure. Hello po sa mga parents and teachers and parent teachers. And yun, sa mga mag-join pa sa atin. Ayan, hopefully that made it better. Yes, sa ngayon po, hindi naman po. Opo, okay po. Ayan, oo. Hindi ko rin Um, maintindihan kung minsan tong internet connections namin eh. naku, kahit Pero ano ako din naman po to, nagkakaproblema. 600 Yun nga din ano, sobrang minsan mapapaisip ka din kung bakit nagkakaroon ng problema despite maganda naman yung supposed na ano mo. I'm gonna share my initial slide lang po para makita na siya. Hi, Mami Diana! Oh, sa ating isa sa mga mommy vloggers, Idalgel. Hi, Mami Dana! Parent teacher homeschooler, welcome po. Thank you for tuning in and joining us for tonight's talk. Ah, alam po nawala si Sir Al. Bakit hindi ko na kayo naririnig, Sir Al? Ay, baka na-mute po kayo. Eh, wait. Oo nga, hindi kayo naka-unmute. messages para ano. Ayan. Sir Al, I'm not sure kung nagcha-choppy kayo, pero kanina may sinabi kayo, tas nawala po. Sana makisama ang internet for tonight sa ating live. So, sa mga kaka-tune in pa lang po, feel free to chat your questions po sa live man or sa Zoom. And then we would appreciate if you let us know kung kayo po ay parent, special education teacher, um, public public or private school teachers or other professionals. And from where you're coming from po. Ano pong nire-represent nyo? Can you hear me, Miss Joy? Yes po, parent nurse. Hello po, Mami. I can hear you po. Pero actually, no. Kasi nag-share na ako. Ayun pala. So, natakpan lang pala yung ano ko. Yun. Yes, Mami Ruby from UAE. Oh, meron din tayong international. From Bulacan, preschool teacher. Hi po, Miss Pepsi Cat Bautista. RD, friend from Caloocan City. So far, we're 44 sa Zoom and 16 sa live po ng F. Andiyan na si Inay Brents. Welcome po sa lahat ng mga kaka-join at mga kaka-tune in pa lang po.
Thank you for spending your evening with us, Sir Al, and with me and Sir Al. Ayan, dinalawa ko na Miss Joy. Yung isa naka-data, yung isa naman is Ay, para may dito sa laptop ko. pang-support. Ang galing po. Yeah, kasi hindi ko, I really don't understand bakit mabagal eh. Pero ito, hopefully naman nakapasok din tong isa. Ayan, mukhang nandito na. Hi, Miss Ara. Thank you po for putting na. up your question. If ever that doesn't get answered sa mga slides ko, I hope you can put it up again sa question and answer portion natin later. Welcome po sa inyong lahat. Siguro po, Sir Al, at 8:15, we can officially start. Like you can, give your welcoming speech and then I'll present the slides po. Mga 8:15 kung okay lang po sa inyo. Yes, ma'am, definitely. Good evening, everyone. Maraming salamat. Thank you for joining us. As I've seen, marami pong galing sa iba't ibang regions dito sa ating bansa. And as mentioned by Miss Joy, meron din tayong nasa ibang bansa, no? And I believe there are those na hindi pa rin naman nila sinabi, pero alam namin, lalo na yung mga nasa FB Live, ano? So, I hope marami po tayong matututunan. I've seen two FB Live of Miss Joy and marami akong natutunan bilang isang guro, Oh, no? thank you And I po. hope, especially itong topic niya, yung Nagcha-choppy talaga si Sir. Sir Al, nagcha-choppy kayo. basic 101 and let me transfer dun sa isa, Miss Joy, ha? Sige po, nagcha-choppy nga po. Miss Joy, I Yes have po. another account. Ang pangalan niya Al. Yes po. Hindi Nandito ko pa siya po ba? ngayon. Opo. You can I, make it as co-host. Sige po. na- Hold on. I actually, instant po, ginawa ko rin pong co-host si Inay Brents. ayan, Inay para Brents, kung naririnig mo, wait lang, Sir Al. Hello. O, di ba? Matik. Walang tanong-tanong. Ayan po, ginawa ko na po kayong co-host, yung isa po ang account po ninyo. Ay, wait, to unmute ko siya. Para ma-unmute nyo rin po yung isa nyo doon. Inay, I make you automatic co-host. Walang tanong-tanong. Assign agad. As to unmute, Inay, I did. Hello po. Ayan. Pin ko nga rin si Inay. Sir Al? Wait lang naka-unmute. Kasi naka-mute yung isa, tapos ina-unmute niyo yung isa. Okay po. But in both cases, I will unmute para may option. Naka-automatic mute po how about tayo. this one? Ayan po. Mas Can you diretso hear po me? yung yes po. Mas diretso po yung boses po now. Hi, Abe. Hello po sa mga naka-tune in sa atin sa live, sa FB Live. Can you hear me, Miss Joy? Yes po. Ayan. Sige, ito na lang siguro. I think this one's better, no? Sige po. Kasi yung nandun mismo sa laptop, nag-close eh. Oo So, nga po nag-hang siya. Ayan, mas okay po yan ngayon. yeah. Sige, let me know if we can start. Yes po. Inay, naka-unmute ka, Inay Brent. Baka lang hindi niya na-notice. Hindi, okay lang. Okay po. Sige po. But let's start at 8:15 po. Sir Al, so you can do your welcoming remarks po and then Sige. Mukhang may proceed. pumapasok pa kasi Miss Joy eh. Yes po, actually, we're 51 on the
Zoom po, and 21 on Facebook Live. Pero pag Yeah, mukhang nag-start may na ako, baka pumapasok hindi ko pa. na manood yan. Hello po! Salamat po sa mga nag-join at nag-tune in sa ating Facebook Live. Ayan, yung isa, di kasi ako marunong mag-adjust ng background sa cellphone, Miss Joy. Kaya yung Ay, isa meron, okay. Yes, yung yung isa isa merong automatic. Yes po, dito ako sa command center namin dito sa ano kaya puting-puti yung mga ano yung background. Hi, Mami background. Christina! Nakakatuwa po yung mga parents pa from yung mga home program ko before na. No, thank you for tuning in, Mami Christina. Yung mga support ng mga parents, sobrang nakakatuwa. Ayan, may mga nagjo-join pa. So, in-accept ko na sila. We're currently 52 sa Zoom. So, may space pa po para sa mga gusto pang humabol. Or kapag na-reach na po natin yung 100 na limit, you can join us at Facebook Live po. Tapos tune in po dun sa Facebook page ko. Nakashare po yung live natin. Alam mo, Miss Joy, maganda tong ganito ano kasi mabibigyan ng kaliwanagan ang mga makikinig, no? Yes po. Someone asked me na kung meron daw bang certificate. Sabi ko, you cannot just give out certificate sa mga ganito kasi these are introduction. Hindi po ito yung parang makakakuha kayo ng certificate and then you can use it, no? Yes. I know kasi yung may mga iba kasi na alam mo yon, um, a certificate would be, pwede certificate siguro na nakinig ka, ganun, but it doesn't mean that you would know such thing, no? So it's something different, it's something clinical, so hindi siya yung parang naiaano lang ng isang oras, 2 oras, no? It's really something that pinag-aaralan at saka pinagtetringan at saka tulad nung kanina no, nakita natin si Sir Vincent yung nag-i-intern, 'di ba? Kailangan talaga na meron silang yung in-depth ika nga na training. So, nagpapasalamat ako na bahagi ako nito kasi makikinig talaga ako dahil marami akong dapat matutunan, marami akong dapat malaman, no? Sabi nga, we also need to learn and unlearn, no? Kasi syempre, baka naman mamaya may mga bagong updates ngayon. Okay. Malalaman lamang natin yan sa mga presentation mo. So, um, without further ado, I think we can start, Miss Joy. Sige po. Patuloy naman siguro yung pagdating nila at saka yung may mga nag-aantabay din sa atin sa live. Yes po. Baka may gusto rin silang tanong. Alam ko maraming katanungan, Miss Joy. Be ready for that, no? So, pero baka naman kasi masasagot ng presentation ni Miss Joy. So, let's put on hold muna ha yung mga tanong ninyo. Mamaya, pagkatapos nung presentation ni Miss Joy, kung wala pa rin, sasagutin niya yan, no? Tama po Yes ba, po. Miss Joy? Yes po, sa question portion part po natin, meron naman po ako towards the end of the presentation po. Thank you po, Okay. Sir Al. So, magandang gabi po ulit sa lahat po ng mga naka-tune sa ating Facebook Live at sa mga nag-join po sa atin sa Zoom po. Thank you for your time. Ako lagi ko pong sinasabi pag meron po akong mga gantong sineset up, I super appreciate and thank everyone na nagbibigay ng oras. Kasi napakahalaga ng oras, napakahalaga nung mag-tune in ka, whether you're multitasking and doing something else. Kasi, time is gold. Talaga totoo po yun, yung oras na binibigay mo para gawin yung isang bagay or para pagtuunan yung isang bagay. Napakahalaga po nun. So, I always start with thanking people na ano po, nag-tune in, na nakikinig, nagbibigay ng oras po nila to listen to us and what we have to share. Paglilinaw lang po na for tonight, this is the first collaboration that Sir Al and I will be doing. And sobrang thankful ako dun sa opportunity, dun sa platform, dun sa mga followers na naka-tune in sa kanya that would want to know more about speech therapy services po. Through this opportunity, through tonight's talk po sa free webinar natin. Tapos, yun po, yung gusto nating gawin, ano, yun yung main goal for tonight. For more people, more parents, more professionals, teachers, yung mga makakapakinig to understand better, mas mailapit natin sa kanila yung mga information, valid and
legit information about understanding speech therapy po and latest updates po. Tapos yun, paglinaw ko nga lang po kagaya po ng sinabi ni Sir Al na hindi po tayo nagbibigay ng e-certificates sa sa mga gantong free webinars natin. But we hope na meron kayong mga mapupulot na mga aral or something na baka familiar na sa inyo pero mas mabibigyan pa ng more information or a different light, mas maiintindihan at mauunawaan po ninyo. I'm gonna start na po presenting. So, I would like to present first, yun nga po, no? Ito po yung kasalukuyan po na social media accounts ko. Paglilinaw lang po kasi mas marami pong medyo nagugulahan pa din. I started with a personal Facebook account. So I'm using the same name, Miss Joy SP, for my personal Facebook account. And then I created my FB page just January of this year. So, parehong name po sila pero pareho pong legit yan. Yung isa kasi, tinatanong din nung iba, bakit po di ko kayo ma-follow? Kasi malamang nauna po nilang nakita yung personal Facebook account ko na hindi po siya naka-public. So, yun, with friends or ganyan po. Medyo limited, kumbaga, yung pag-accept ko. So, 794 ng friends ko. So, kung following lang po and mas okay po dun sa Facebook account, page ko po, which is this one po. Same name, pero yun nga po. And then, I have FB groups, ipa-plug ko lang, Autism PH. Diyan po kami nagkaroon ng opportunity to meet me, Sir Al, and all the other connections that I have. And then I just recently opened up yung isang Facebook group ko pa na Speech Therapy H po. As a fruit lang din kung ano yung mga natutunan at saka yung mga learnings ko mula ng pagsali ko po last year sa Autism PH. So, ito po, i-post ko po siya ulit later. And then, yun nga, kung may mga katanungan po kayo, pwede po kayong mag-put up ng questions. Pero baka yung iba kasi masagot naman po dun sa gagawin ko pong presentation sa slides na to. Wait lang. Ayan, na-accept ni Sir Al. Sir Al, pa-accept na lang yung mga hindi ko makikita sa mga nagjo-join. Yes, yan. ma'am. Ako po yung mag-ano. Thank you po. Okay. So I'm gonna introduce myself. Ayan po. So I am Miss Joy. I'm a QC-based single mom na full-time teletherapist since pandemic. I've been blessed to be practicing as a speech therapist po for 17 years na. Nagkakalaglagan ng totoong edad. And before pandemic, lahat naman tayo face-to-face. Pero when I came home nung August 2020, yun, nag-online lahat. So, nag-shift ako sa teletherapy and then hindi pa ako nakakabalik sa in-person as of now. I just find na mas marami pang i-explore sa online therapy practice and it works for me and my situation. So, I would like to share, ito po ang aking 2 unicorns. Si Ryla, she's 8 years old, and si Sean, he's 3 years old. So, Ryla, sinishare ko naman to sa mga parent talks ko. Sinasabi ko, I inform na she was actually speech, feeding, and language delay when she was a toddler. She said her first word when she was 2 years and 6 months. Sinabi niya yung mommy. So, nasa ibang bansa na ako nung nag-OFW kasi ako sa UAE. So, she had her first word while watching a video of me and then sinabi niya, mommy? Yun, 2 years and 6 months yun. So, delay talaga. But I have good support system na yung parents ko, my parents look after her nung nasa abroad ako. And then, yung mga ninangs niya na purong mga speech therapist din, yan, support and tumutulong sa parents ko while I was away. Bukod dun sa ginagawa kong regular video call sa kanya. Right now, she will be an incoming grade 4 student sa isang public school dito sa Quezon City, and she has caught up naman dun sa mga delays niya. I'm very thankful dun sa, yun nga, na na-catch up namin siya. And I always say na, yun nga, hindi siya something that I'm ashamed of. It's actually an opportunity to let everyone know na yung mga ganito, wala siyang sinisino. So kahit speech therapist ka, hindi yun parang guarantee na you will not encounter challenges or difficulties.
So, yeah, speech therapist, pero she had that. She was having speech feeding and language delays when she was growing up as a toddler. And I'm just thankful na naka-catch up siya ngayon. And now Sean is 3 years old. So kaka-post ko lang din doon na I just had him assessed by a colleague, an OT, para lang kasi medyo makulit. Iba kasi yung kulit ng lalaki tsaka sa babae talaga. Sobrang kulit talaga. Sobrang daldal, sobrang kulit. Pero ayun, I'm very open with that. Lalo na dito ako sa field and sa practice na to. I also introduce myself as a neurodiversity affirming speech therapist, and I will explain more of that later, what that means. But yes, these are my 2 unicorns, yung mga motivation sa araw-araw at sa mga kinakaharap. More about me, I graduated from UP Manila, and then yung nag-practice ako, I did my first year sa Manila muna before I was I moved to Laguna kasi na-employ ako doon ng family friend po namin sila sa ano po, first steps sa Calamba, Laguna. So sila Teacher Roda, Sir Al, yan. I stayed with them. And then of course, I worked for most of my first year sa Laguna sa trails with Teacher Weng. Yan, before I moved back to Las Piñas kasi umalis yung kuya ko. Oh, by the way, dalawa lang kami, so bunso ako, and then I have my brother na nag-OFW din. Siya yung unang nag-OFW actually. And then, tsaka ako umuwi ng Las Piñas kasi wala na makakasama yung parents ko. And then, sumunod ako sa kuya ko. So from January 2017 to 2020, I was working as speech therapist sa UAE, sa Dubai particularly. So I work in Dubai and then I stayed in Sharjah. Magkalapit lang kasi sila. And then yun nga, bumalik ako ng August 2020 dito as a teletherapist. And then from that time, August 2020 up until now, wala pa po akong in person. As in, nag-full-time talaga ako and hindi pa ako bumabalik sa practice. And then my clientele ranges mostly from 2 years to 20 years of age, na mostly ito yung mga diagnosis mo. So talaga ASD, GDD, mixed receptive expressive language disorder, communication disorder, yan yung karamihan. And then recently, just recently, nagpi-build up ako slowly ng adult practice. So I have 2 adult clients that I'm providing services as a speech therapist din. So now, before I move further, gusto ko lang introduce muna doon sa mga audience natin and sa mga parents and teachers na hindi pa masyadong familiar when it comes to allied health medical profession. So, yung OTs, PTs at SPs, tinatawag po silang allied health medical profession. So, sila po yung by practice, magkakasama talaga. So, minsan natatanong ako, ba't hindi kasama yung ABA? Kasi it's another form of service delivery. Pero itong tatlong to, usually kami talaga yung parang team, yung medyo mas built together to work together. So, umpisahan lang po natin that PT or physical therapists, they work more on the gross motor, yung mga malalakihang muscles natin and yung need for that sa balance, sa walking, yan, mas doon sila responsible. Ito yung mga areas that they work on usually. Syempre overall sa health, sa physical condition. Kaya may iba din na under sa fitness and health. Yan. Cover din nila yan. Tapos, si OT naman, occupational therapy, mas yun yung natatie up or naririnig nyo siguro. OT tsaka ST, speech therapy. So, si occupational therapist naman po ay responsible sa more fine areas po. Fine motor skills and control like handwriting, yung ibang mas related to daily activities, gaya ng, ayan, yung pagiging, yung self-care, yung sa bahay, pahinga tulog, pag-aaral. Ito yung mas more na kino-cover ng mga OTs natin. Behavior, yan, sila yung nag-a-address niyan. And then, here comes us, yung mga speech therapists, SP or ST, speech language pathologist, kaya SP or ST, speech therapist, na nag-work naman mostly on problems with communication, swallowing, feeding, language, speech, fluency.
Yan yung mga areas that we cover. So marami rin talaga, malaki rin talaga yung coverage. And of course, yung practice din namin, we can specialize din specifically dun sa interest or dun sa, yan, kasama ng voice yan. Kasama rin ng voice. May mga nagsuspecialize sa voice, sa adult cases. So, punta naman po tayo, inintroduce ko lang yan yung allied health medical professions na yan. Punta naman po tayo sa speech language pathology profession in the Philippines. So, I would like to share to everyone na meron na po tayong law. At ito po ay ang Republic Act 11249 or the Speech Language Pathology Act. And it was signed and passed noong March 22, 2019. What's so amazing about this is si Teacher Weng of Trails, this was her thesis, and nakakatuwa na from the time na ginawa niya to, yun, we're living in an era na witness natin na nagka-come to pass siya. Kasi for so long si PT and si OT lang po yung license ng PRC and regulated by them. So it was only last year 2023 na naipasa tong law, tapos nakasama na rin kami sa nabigyan ng mga license po at ng regulation. So this is a public advisory kasi gusto natin na mas maging quality and yung service provision talaga mas maging maayos, may accountability. Tapos yun nga, that more people will understand na we're improving the quality of service na binibigay natin sa Filipino families and people po. I would like also to inform everyone na the official association is the Philippine Association of Speech Language Pathologists. This is our official Facebook page if you would like to get updates and more information. Tapos we're also we have a website, which is this one, www.pasp.org.ph. So you can check out about history and more importantly, dinidirect ko yung mga tao to the directory. Under here, when go on this website, makikita nyo po sa directory tab, meron po yung members at saka clinics or centers. So you will have a list of clinics na may legit SPs na nagpa-practice, and then you can also search for your speech therapist para malaman nyo kung legit ba sila and members ba sila. There's actually, sorry, hindi ko pala nasama sa presentation ko na to, pero there's actually ways for you to validate and to verify kung legit po yung speech therapist provider po ninyo, which is through PRC, sa PRC website. Meron po doon yung to check, you can check it verify it by name, by license, and by profession. So kung makukuha nyo po yung either yung license number or kung yung full name, check nyo po sila kung nandun sila sa list ng PRC as licensed speech therapist. Or dito nga po sa directory under the members po. You can check. Pero we're still updating this kasi sometimes meron po na by law kailangan na member ka ng association for you to be able to have your PRC license. Pero I think may mga iba pa na nag-update kasi nga last year lang po 'yan nangyari. So, eto po yung aming current officers. They're headed by our president, Ma'am Rory Tobilla, and all the other officers here who are working tirelessly to provide, and yun nga, improve the quality of service talaga overall, yung sa mga RSLPs natin. Yun, yung bagong tawag sa amin. From before na CSP, Certified Speech Language Pathologist, once na enact na po yung Speech Language Pathology Law, tinawag na po kaming Registered Speech Language Pathologist. So, nagkaroon ng change from CSP to RSLPs para malaman nyo po na legit. And then, ito po yung representative namin from the PRC, our PRB board, PRB SLP board. Si Teacher Weng, sa the green one, nasa middle po si Ma'am May Sadicon, and si Honorable JP Santuela. Sila po yung nandun, yung tirelessly din talaga, devotion, hard work talaga to make everything, yung mga licensure exam, lahat po ng kailangang asikasuhin sa PRC, sila po yung responsible dyan. And this was our first oath taking done last year, March yata to, kung di ako nagkakamali, March of 2023. So ang nangyari doon, if I may share with you,
Um, Eto pong mga nandito, we submitted requirements, verified requirements and documents. Tapos we were able, itong mga nandito, they were able to attend the oath-taking ceremonies and get their PRC license. So merong in first ever in person, meron din online oath-taking. I joined the first online oath-taking. Tapos may upcoming pa. And then last year lang, ng November 13 and 14, yung first ever PRC licensure exam. And then there were 543 out of 545 passers dun sa first ever board na yun. And up to this time, siguro mga around, safe to say, 1,000 to 2,000, siguro nandyan yung ballpark figure natin sa mga practicing SLPs natin. But of course, some are also migrating and moving abroad. So hence medyo mas mataas pa rin yung demand kesa dun sa supply na meron tayo. And to explain, di sa tatawa ko kasi may nag-message pa nga po sa page ko na, di ba ang konti ng mga schools na nagpo-provide ng speech pathology as a course, as a college degree. So mas mabagal talaga yung pag-increase nung nung supply ng mga speech therapists natin. Kasi from 1978 na UP lang siya, 2009 lang nang sumunod po si UST na sinundan ni Cebu Doctors University ng 2012, and last nga po si De La Salle Medical and Health Sciences Institute sa Medas, Cavite, na nag-join. So may nagsabi sa akin na, di ba dapat mas maraming school yung mag-provide? Hindi ko pa siya nasasagot. Pero kung nanonood ka sa'yo na nag-message noon, meron naman actually, may na-provide na curriculum yan. So yung mga schools technically, if they're interested to offer that, they have to get in touch with CHED for them to get yung curriculum and then hire staff, professors na teaching staff na magti-train and mag-i-implement nung curriculum to train more students and to become speech therapists. Also, I just recently posted this that if you have complaints or questions regarding sa mga pseudo, tinatawag natin silang pseudo SP, yung mga hindi legit na nagki-claim na speech therapist yung services nila, you can email your concerns to askpasp@gmail.com, askpasp@gmail.com. So, one of the things na I'm passionate is to provide more information about the legit services. Kasi sa sobrang taas ng demand, medyo hindi natin maiwasan talaga na maraming nananamantala. And by that, I mean yung mga nagpe-provide ng services that, they either say it's a 3-in-1 service na ABA, OTST, o kaya they make it sound as if like speech therapy services, like they would say a speech enhancement program or communication enhancement program or language program or yung mga ganun, similar to that. And then some parents, yung iba po na less informed, naiisip nila na, ay, ito yung recommend sa akin na kailangan ko ng speech therapy. So, pwede na yan. Another factor is, yun naman din talaga, yung rates, yung fees. Syempre, kaya medyo mas mababa sila, yun nga, they're on the end na hindi enough yung training. By the way, yung course po natin, yung college course, it's a 4-year course na may kasamang 1-year internship and thesis po yun para maipasa yun. So, 4 years po yung overall na ginugugol ng isang college student para makapag-practice siya as a speech therapist. And yung iba, yun nga, madali kasing mag-come up with businesses na parang mushrooms, parang kabuti na nagsusulputan here and there and everywhere na sobrang dali. Tapos they market it as if, yun nga, they're providing the services na kailangan. So maraming mga parents yung nami-mislead or nami-misinform. So before I had mga inquiries, sobrang dami na inquiries. Merong isang parent, nung pag tinatanong ko siya, sabi ko, so ano na po yung mga services na meron kayo? Sabi niya, meron siyang OT, ABA, sabi niya gano'n. Tapos nung tinanong ko, magkakahiwalay po ba na tao to or isa? Tapos sabi niya, isang tao lang yung nagpo-provide ng service na to. So parang I had to break to that parent the information na, ay sorry po, pasensya kasi dapat po magkaiba yon. So kung ang presentation is isang tao tapos
you're made to believe or yung pagkakaintindi or pagkapaliwanag sa inyo is OT and ABA in one yun, then more likely hindi po yun. So parang sumagot ako ng ganun, ang sabi ng parent, ha? So ibig sabihin 6 months na pero hindi pala OT yung tinatanggap ng anak ko. So parang yun nga, nakaka-heartbreak kasi parang ang akala niya all along when she went for that service, ang akala niya legit na OT yun plus ABA. Pero hindi natin siya matatawag kasi nga yun nga, may kanya-kanyang profession, may kanya-kanyang training na ginagawa to provide that. So kapag yun nga, napunta ka sa 3-in-1, medyo yun na nga, questionable siya. Meron din recently na parent lang na nagsabi sa akin na hindi kasi siya na-inform na hindi licensed yung speech therapist niya. So nakakabayad lang nila ng evaluation tapos, tsaka lang afterwards magbayad at ma-assess, nalaman niya na hindi pala license yung speech therapist niya. So, yun yung mga bagay na I'm encouraging na mag-raise ng concern or yun nga, na ilapit nila dun sa kinauukulan, yung mga gantong klase. Kasi dapat upfront tayo dun sa services. So, you can freely check that sa PRC nga po or dun sa website ng PASP para malaman nyo kung tama po yung nag-handle. Moving on, ayan po, sa SLP practice na meron tayo sa Pilipinas, it could be for pediatric cases, so yung mga kabataan, or geriatric, or both actually. Pwede po. Pero ako, like in my case, mas nag-focus ako sa pediatric po. Actually, yung when I was in college in UP Manila, iniisip ko noon siguro sa Geria parang magandang practice to. Pero ewan ko ba na nauwi na mas pediatric yung naging specialization and focus ko. Tas recently lang ako nagpi-pick up ulit to practicing for adult clients na may aphasia. Tapos we can work as private or freelance practitioners. Meron sa private or public clinics, centers, or hospitals. So, nung nasa Las Piñas ako, I was working at University of Perpetual Las Piñas. Yan. And doon ko na-meet si Dr. Maria Shelo Malihan. Tapos, meron din mga private or public school base. Pero mas mostly yung private school base. Gaya nung first na nag-work ako sa First Steps. They're a private school offering services. Meron silang IEP program and then meron din silang mga yun nga services like OTs, ABA, tsaka OT. And then we also have community-based rehabilitation. Pero kagaya nga dun sa isang sinabi ni Sir Al, limited siya. So, nung nag-aaral pa ako, nasa Montalbon, Rizal yan, tas nalipat na sa Batangas. So, ngayon ang CBR, nakasama ng training namin is nasa Batangas na. Tas we can also work as consultant clinicians, mostly, or clinic administrators. Part ng team. And then we can also work in the academe. So pwedeng nagtuturo, professors, clinical supervisors, or as researchers. So when I was with Trails, I was able to be a clinical supervisor din ng mga first from 2009, parang ganyan, to 2014, I think, before I had Ryla. Now, punta po tayo ng mas malinaw sa speech therapy services. So, ito po, common to, nakapost din yan sa page ko, pero yung pagpapaliwanag po, na actually, yung speech language services po natin, we offer from newborn up to adult. Yan, so newborn, toddler, school age, hanggang adult and old age, adulthood and old age. We can provide services as long as may need talaga. Pero sa practice po, sa meron tayo yung actual and yung reality is nangyayari na unang nare-refer talaga sa OT na. And later on, meron akong slide to explain more of that. Pero technically, like ko sinasabi po, na if a parent sees a need for it, pwede naman po talaga na mag-inquire sila for speech therapy services for assessment and then for therapy po if they can, if there's an available slot, kung may professional po that would accommodate them, pwede naman talaga kasi technically wala po talaga siyang skill requirement at wala po siyang age requirement. Ang paliwanag ko nga po doon, yung mga professionals natin like the DevPed, the OTs, they're looking for certain readiness. Yun po yung tinatawag ko doon, readiness in terms of learning. And ang explanation doon is, syempre, pag mas
may difficulty pa sa attention, sa focus, sa concentration, naaagaw instead of like focusing on that. Pero pwede naman din na at even as young as that, meron ka nang maa-address. Meron kang maituturo, and most likely kailangan talaga ng close collaboration sa family and parents for them to know how to work and how to facilitate at home. Yun, lalo na sa bahay. Ay, sorry, na double click. Ayan. So, for services, we offer assessment, evaluation, so initial evaluation, functional evaluation, re-evaluation, and then we have therapy and treatment. Ito yung actual na pwedeng one-on-one, dyad, or group. Isa rin po yan sa mga hot topic natin, ano? Yun pong um, one-on-one, individual. So, one therapist is to one child. Dyad po, dyad means dalawa yung estudyante na magkasama sa session at isang therapist. And then group would be for 3 or more students with one therapist po. Yun na yung paglilinaw po natin sa therapy. Pwede pong one-on-one, pwede pong dyad and group. And marami din po sa group na nagtatanong about this. So ano ba dapat? Mostly and ideally, yung mga DepEd, they would refer, of course, one-on-one. Magsisimula siya sa one-on-one. Totoo po yun. Depending on the setup with your therapist, ipapaliwanag sa inyo dapat ng maliwanag kung ilalagay niya kayo sa one-on-one, magta-try siya for diet or group. Ako, I do all of this. Meron akong one-on-one, meron akong diet, meron group. At meron po silang benefits na iba-iba. Pero, yun nga, sa kasamaang palad, may mga iba nga, and I understand, ito yung reality, real talk tayo, na meron mga napuput up sa diet or sa group just because of the lack of a slot or an opportunity. So, parang sad po yun, sad truth po yun, na, and it's not only in speech, even in other therapy like sa OT, and yun nga, yung iba, ganun yung nangyayari. Dahil walang slot na pipilitan na mapunta sila sa diet or group. Ethically, hindi po yun katanggap-tanggap kasi may mga goals tayo kung ba't natin nilalagay dapat sa one-on-one, sa diet, or sa group yung isang bata, yung pasyente natin. Ang utmost natin is yung para sa kanila, yung best nila. Kaya din may mga parents that, hindi natin masisi, some would think na parang pera-pera na lang. Sad truth din po yan. Real talk and sad truth na may mga ganon. Pero what we want is to find, kayo po, yung mga nakikinig sa atin, is personally for you to find, discern, get to know your therapist kung saan ba siya nagpo-fall. Sana nagpo-fall siya dun sa mas may passion at mas may puso sa ginagawa at hindi lang talaga pera-pera, no? Pero pag nakikita ko yan sa mga Facebook groups, ang lagi ko pong sinasabi, you talk with your therapist. Open communication talaga, malinaw. Like ako kasi, pag nilalagay ko po sila sa ganyan, malinaw. Hindi po yung bigla mo na lang malalaman na, classmate niya pala to, o kaya nasa group na po sila. When I put them in different settings, malinaw po yun. Sinasabi ko, pinapaliwanag ko sa parents. And then, I understand na may mga parents talaga na very hesitant din po talaga na ilagay sila sa diet or sa group with the thinking na parang yun nga, nakukulangan or parang sayang yung time. But as much as I can, I try to explain and inform them kung ano ba yung mga goals na tina-target ko, kung ba't ko sila ilalagay doon. So pag may ganyang concern, usually sinasabi ko talaga, you speak with your speech therapist po. Alamin nyo kung bakit, tapos kung malinaw ba yung paliwanag nila sa'yo kung bakit. And tsaka yun nga po, dapat transparent tayo. Hindi yung pagkukulat ka na lang nakadayad na pala siya or group. Yun yung very unethical po talaga. As much as possible, we want na transparent tayo sa parents. Hindi yung pag nasa labas, alam mo one-on-one, tapos pag dahil nga sa therapy, di mo nakikita, no? So, di mo alam, may kasama na pala or ka-group na pala. Medyo yun yung, again, sad talk, sad reality, real talk, na nangyayari. Nangyayari, hindi naiiwasan. So, moving forward, meron din po kaming mga, we also provide services of doing progress report, evaluation report, home programs po na ginagawa, pattern for an individual case po, tapos may mga goals po dyan, long-term, short-term, that will be achieved and implemented at home. Tapos we do case conferences. Ito po, napakahalaga po ng case conferences. Medyo, ano lang siya, medyo, I would say, mahirap kasi pag case conference, ideally nandyan yung school teacher mo, yung regular school teacher mo, kung may
special education teacher ka, yung OT mo, yung SP mo, yung ABA mo, ideally, yung DevPed mo, ideally you sit them all in one meeting para mag-usap, magharap-harap, whether in person or online yan or hybrid yan, para mapag-usapan nila yung case at marinig nila yung sasabihin ng bawat isa. Pero that's really a good opportunity to understand and to move forward yung case ng bata. Tapos yan, coaching and training sessions. So ako recently ko lang po yan, itong pandemic, I really have to say na mas nabigyan ko siya ng focus, mas nakita ko siya in a different light. So yun yung ginawa ko. And it's just 1 year nung nag-join ako sa Autism PH group, and when I started, Autism PH has provided me the opportunity to help more parents. Like yung ginawa ko from June last year, na 6 batches. So I learned so much from that sa lahat ng mga sumali. Tapos I made adjustments, I made improvements kung paano ko sila i-approach. And ang focus talaga ng coaching and training sessions natin is to empower parents for them to understand and be equipped with the information, with the techniques that they can do at home. Mas maging kampante sila dun sa pag-connect and interact sa bahay sa mga anak nila para mas mag-improve yun. Ito yung sinasabi ko. This is the pyramid of learning, and ano po to, everyone goes through this. Ito yung kung paano na from infancy when you're born, ito yung mga systems na nade-develop at kailangang ma-develop. So, makikita po natin na dito sa very foundation, yung sensory, ito po halos mga areas na nasa red and nasa yellow, mostly si OT. Si OT ang nag-a-address niyan. Kaya din, di ba, marami pong mga ganyan na parents eh. Hindi kasi ang concern ko speech, ang kailangan ko sa kanya pagsasalita. Hindi pa kasi siya nagsasalita masyado or konti pa lang yung pagsasalita niya. So gusto ko speech therapy. Tapos biglang papasahan sila or pag i-recommend sila ng DevPed or whoever sees na OT muna po kayo. So hindi nila naiintindihan. Parang hindi, ang concern ko sa pagsasalita eh, kulang yung pagsasalita niya. Ba't ako nare-refer sa OT? Another expense and gastos na naman yan. Pero ito po kasi yun. Ito yung magpapaintindi sa atin na kaya nauuna si OT. And well, si PT, kung halimbawa pong ang case niya is cerebral palsy or Down syndrome, or those na may concern po sa spine, spina bifida, yung mga yan, mauuna muna si PT, tapos i-refer kay OT, tapos kay speech. Yun yung parang flow niya. Kasi nga, uunahin muna po yung reflexes, yung balance, itong mga nakikita nyo sa red and sa yellow, na kino-cover mostly ni PT and OT. Kaya mas sila yung, yun nga po, mas sila po yung nauuna muna kumbaga sa team na mas mag-work on doon sa needs ng child. Tapos mag-move forward, kung nakita nyo medyo dito sa bandang green, auditory language skills, medyo dyan pumapasok na yung ibang needs. Okay, and then sa pinakataas yun, nakikita nyo, daily living activities, behavior, academic, para ma-reach niya yung ability to develop skills like this. Ngayon, ito naman po, pinipresent ko po ito, hindi po siya more of for us to understand yung typical. Hindi po siya kasi linear, hindi po siya ganito na parang linear lang, na parang hindi magde-develop yung talking or yung play kapag wala pa. Before, ganun yung thought. Pero ngayon, this one helps more to understand paano pa yung typical na development. So, magsisimula sa pre-verbal and early interaction, tapos mag-improve yung attention and listening nila. Then they're able to explore more through play, sa functional play nila, symbolic play, imaginative play, and then that further moves them to learning their receptive language, yung pag-intindi nila pa ng mga bagay, and then talking. So si pragmatics po, ito po yung, yan, nandyan po sa pragmatics, social conversation, perspective talking, yan, napaka-hit na hit po yan sa mga nagtatanong, paano ko ba gagawing conversant ang anak ko? Gusto ko po, ayan po ang goal, plaque, diba? Kailangan conversant. And then speech sounds yung nasa taas. So this pyramid just helps us understand kung ano yung typical. Pero yun nga, hindi ko po sinasabi na linear, na hindi ka makaka-progress dun sa iba kapag wala. Pero this information also helps you understand na ito yung mga kailangan sana nating napupunuan para yung mga mas matataas na skill mas nasusupport natin or mas nade-develop sila. And i-share ko po, ayan, si Maring Maya Angelou. Do the best you can until you know better, and then when you know better, you do better. Yun, kaya yung kanina nag-uusap kami ni Sir Al,
yung sabi niya nga na kahalagahan nung collaboration, nung learning from each other, yung connection, even sa parents po doon sa mga mommy vloggers natin, sobrang dami ko ring natututunan sa kanila doon sa mga fina-follow at saka nakikilala ko po, yung mga personal experiences nila and yung mga natutunan nila along the way, what worked best for them. Sobrang helpful po yun. By the way, Sir Al, let me know, baka mamaya may tanong kayo or something, pwede po kayong mag-butt in at any moment, or Inay. Hi, Yes, Mr. ma'am. Yes, Kim. ma'am. Okay po. Ayan. So now I'm moving forward. Ito yung sabi ko nga, 'di ba? Neurodiversity. In a nutshell, dun sa mga hindi pa familiar dito, neurodiversity is a recent concept po that comes from the word neuro, brain, and diversity is differences. So sinasabi po niya na actually lahat tayo, we are neurodivergent. We have all the differences po. Yung differences sa individual brains natin and how it functions, and then yung behavioral presentation niya, and how that makes us unique. So kasama po dyan sa mga neurodivergent, tinatawag na neurodivergent, yung nabibigyan ng diagnosis, usually like ASD, ADHD, yung mga may specific language learning disabilities like dyslexia, dysgraphia, yan, OCD or obsessive compulsive disorder, giftedness, ayan. So sila po yung kasama dyan. And what's good about this movement po, yung neurodiversity, it embraces and celebrates differences. It focuses on inclusion, accommodations. Gusto natin na bahagi na sila nung conversation. Yung mismong mga adults, yung mismong mga dating tinetherapy na ngayon ay adults na nag-start ng mag-work, or maybe may families na, or may mga anak na. So kasama na sila dun sa conversation. Another way to make you understand what neurodiversity is, yun nga po, like sa animal kingdom, 'di ba? There's differences in the species po. And even us, meron tayong mga iba-ibang races. So ganun din siya, parang sabihin, hindi lang siya visible, pero sa brain may iba-iba rin tayong mga differences in our functions, and that allows for us to have yun nga, differences sa behavioral development, sa behavioral presentation. And what's good about neurodiversity is its rejection of a one-size-fits-all normal. Yun, even that, yung paggamit ng word na normal, outdated na siya, politically incorrect na siya. We don't use and compare and say normal. We say typical po. Neurotypical, meaning ito yung majority, ito yung karamihan, ito yung usual. Yun po yung mga neurotypicals na meron tayo. Typical, NT or neurotypicals, di ba? Pero sinasabi niya na hindi porket may diagnosis ka, hindi porket neurodivergent ka or ND, meron kang ASD, ADHD, may OCD ka, may bipolar disorder ka, it doesn't mean that you're less of a person. And ako personally, mas natutunan ko to when I was practicing in 2017, mga ganyan. Nung nasa UAE ako, medyo mas narinig ko siya and I came across it. And then it challenged me and my practice to make changes, to work towards being a neurodiversity affirming speech therapist. Yung mga practices na unti-unti binabago, iniiba. Kasi yun nga, when you know better, you do better. So makikita mo yung difference. Parang before, I remember nung young speech therapist pa ako, parang the goal is always na pag nag-therapy ka, kailangan, masasabi mo lang na productive or masasabi mo lang na effective ka kapag lahat ng mga goals na sinet mo or mga activities mo, let's say meron kang hinandang 4 or 5, pag yan na-achieve mo yan, nagawa niyo ng bata mo, ayan, you feel content, you feel happy, you feel successful, ganyan. Pero hindi na pala yun yung measure. Hindi siya dun but it's more of how you connect, how you interact, kung paano mo nabibuild yung trust dun sa bata. And then mas makikita mo na nag-open up sa'yo yung client or yung pasyente mo. So mababanggit ko pa po yan sa mga slides ko. Pero yan, yung neurodiversity, meron, yan, eto po, pa-flash ko na sa Facebook page ko. I have a free webinar, naka-post po siya doon, naka-pin po siya sa pinakataas, Understanding Neurodiversity. And I talk more about it in great detail po. So if you're interested to know more about it, do check that out after tonight po.
And moving forward, ito yung iba pa na gusto kong i-highlight, no? Pag nagsi-speech therapy yung bata, it's actually not to fix them. They aren't broken, but we want to help them to build communication, to support them, to teach self-advocacy skills. So ano bang ibig sabihin nun? Yung napapakinggan sila kapag pinapakita nila na hindi nila interest to or mas preferred nila to. Yan yung mga bagay na with neurodiversity and yung shift nga po doon sa understanding more of it, na nire-respect mo na sila, na nakikita mo sila as a person of their own, na hindi lang porket meron silang diagnosis or bata pa sila, parang kailangan lahat kukomply lang sila o obey lang sila. So we give them tools for them to choose to use or not to use. So ito pa yung isa na gusto kong i-highlight, no? Your child's abilities or your student's abilities right now will not equal to their future ability. Especially kung meron kang supportive family, kung meron kang very hands-on parents, kung you meet professionals na nag-work together, collaborative. Tapos ang goal talaga pare-pareho kayo on the same team, on the same page, na you want to see the changes and improvement and help the child talaga, support the child to reach their potential, their maximum potential, their strengths. They will change, grow, and progress regardless of diagnosis. Pero yun nga, parang disclaimer dun sa understanding neurodiversity. Kasi ito talaga yung another real talk or sad truth. Minsan, kahit naiintindihan mo na yung neurodiversity, meron ka pa ring hindi maiwasan na napapako ka pa rin dun sa expectation ng society. Sa societal expectation na dapat ganito, dapat ganyan, nakukumpara mo pa rin siya. As ako, I'm speaking as a parent kasi like yun nga, like si Ryla, there was a time recently na iba nga, nag-catch up na siya dun sa mga delays niya and all that. So, nasa regular na siya. So, sometimes, nakakalimutan ko na she experienced delay, yung expectations ko sa kanya, bumabalik dun sa typical expectations. So, I have to adjust and parang remind myself, I had a conversation with an OT friend. Tapos, yun nga, parang sabi niya sa akin na, parang medyo hard yung expectation mo sa gantong bagay. Parang kalmahan mo lang, ganyan. Tapos parang na-refresh and na-remind lang ako na, ay, oo nga pala. I have to see my child for who she is and ano yung mga meron na siya, ano pa yung nagsastruggle siya na kailangan ko siyang i-support. And yung ganun, so, may mga parents na nasasabihan ko na about neurodiversity or na-explain ko na, pero sometimes nakapako pa rin sila dun sa expectation brought about by the society or yung typical expectation nga na hindi dapat ganito na siya or dapat ito na yung nagagawa niya. So minsan parang we need constant reminders na we have to see our child and the strength, yun nga, strengths-based, yun po yung movement ng neurodiversity, you focus on their strength, and from there, sinusupport mo yung mga limitations nila with focusing on the strengths na meron sila. Pero pag kasi naka-focus ka dun sa mga kakulangan nila, di mo napapansin, mas mahirap makita kung anong strength or ano na paling nagagawa nila. Ito po, yung like ko sinasabi din, painom mo na ng water. Your child, your rules. So, may pagrespeto po ako sa bagay na yan, sa kanya-kanyang mga magulang. Lalo na, you know your child better po, kayo po yung kasama day in, day out, ganyan. So, sinasabi ko nga, kung paano yung decision mo ng pagpapalaki sa kanya, it will all fall down to you as a parent. Pero, that doesn't stop me as a professional to provide you with the information kung ano yung best sana, kung ano yung recommendation ko. But at the end of the day, kung di mo yung gusto mo, di mo yung tatanggapin, iba yung bet mo, iba yung gusto mong tahakin, wala rin ako magagawa doon. I can only present you with the information and then it's up to you kung iti-take mo siya, kung yun yung gagawin mo. So, halimbawa, when it comes to yung 3-in-1 services or yung checking of credentials ng mga therapists, ganyan. May mga parents na I don't mean to disrespect them. And sinasabi ko nga, it's their right to choose kung ano yung financial status and capacity and yung nakikita nila na beneficial for them. O kaya ko doon, like meron like sinasabi, hindi ko dinidiscredit yung mga iba na nakapag-try na sa ganitong center or sa ganitong type ng service and so far, happy naman sila, may progress naman sila. Ako sinasabi ko palagi na I'm happy with them. I'm rejoicing na nakikita nila yung progress. Pero yun nga, I cannot account for the future or dun sa mga iba or kung may problem. Isa pa po yun sa hina-highlight natin, ano na gusto natin i-highlight.
kung nandun ka sa wala masyadong credential or, ayun nga, again, hindi ko dinidemean po na ano lang tayo, nagsispeak lang tayo dun sa fact. Sinishare ko lang yung information na kapag kasi doon ka sa service provider na legit or license, may habol ka. Kung may mangyaring aksidente or whatever, you can put up a complaint sa PRC and then yun nga, pwede silang mawalan ng lisensya. Kagaya lang ng mga teachers natin and special education teachers natin, may mga lisensya yung mga yan, may mga requirements. So, may accountability. Pero pag doon ka sa iba, tas something happens or ganyan, medyo wala kang habol doon. Kasi yun nga, yun yung napili mo tapos yung the way they express it. Pero again, sinasabi ko nga sa parents na hindi ko dinidemean yung mga parents na they choose yung mga ganong services. Kasi at the end of the day, your child, your rules po. The only thing I can do is to provide you with the information. Tapos kayo magde-decide kung tatanggapin niyo po siya or kung happy naman kayo dyan, stay put kayo dun sa service provider niyo, then go on po. And hina-highlight po natin palagi yung need for early intervention. Because sabi nga dito, it takes 4 times as long kapag matagal na. Pag medyo late ka na nag-intervene or nag-act. Kasi sa Filipino culture po, medyo yun nga parang yung mga ganong kasabihan nga na late lang siya o kaya magka-catch up yan, ganyan. So kapag may nakikita na kayo, may gut feeling na kayo na may something may different, as much as possible, ano na po, maging proactive na tayo. So isa yun yung post ko nga po, bakit ako nagpa-OT kay Shan? Kasi gusto kong maging proactive bilang si Ryla. She had her delays nung toddler siya. So I just want to make sure na there's nothing to worry about kay Shan. Kaya pina-OT ko siya as early as now. Gusto ko na malaman yung kung may concern ba sa kanya. So early intervention is so important kasi meron din po akong talk about actually effects of screen time. Pero it touches on ano yung early development, yung importance ng development ng toddler doon sa critical age na 2, 3, 4, 5. Ayan, meron din po yan doon sa page ko, effects of screen time. Na sana kung interested kayo, you can check it out. Naka-post din po yan doon. Yung importance po, yun nga, going back to early intervention, to doing something talaga. Tapos ang maganda, if I may highlight, yung ginagawa nila Sir Al, nila Ma'am Kim, kino-correct nila yung system. Yun sobrang nakaka-inspire talaga na yun nga, nung nakakwentuhan ko si Sir Al, yung mga changes na kailangan gawin, yung non-graded versus graded, yung mga, kahit ako, natututo ko sa kanila, doon sa mga live nila, doon sa correction na ginagawa nila. Kasi nga, parang 'di ba yun, kahit ako, hindi ako masyadong familiar doon, pero with the talks and yung mga pinoproduce nilang mga content that aims to inform parents, and yun nga, china-challenge yung sistema na meron tayo, na parang, yun nga, pag less informed ka, iniisip mo, okay lang yan, non-graded placement. When, yun nga, you miss out so much kapag nasa non-graded ka, whereas pwede naman pala sa graded placement mapunta yung bata, 'di ba? Para mas magkaroon siya ng fair chances to future placement. Now, ito matatouch ko lang siya in passing, yung analytic versus gestalt language processing. Nakita ko to dun sa isa sa mga ni-raise nung mga nagtanong that they want to know more about gestalt language processing. Relatively new po ito sa area ng speech language practice po, speech language pathology practice. For a long time, analytic lang kasi. And just to give an information, gestalt language processing is how many children develop language in larger chunk. Kaya po siya gestalt. Gestalt. Yung pala yung tamang kasi German word siya. Gestalt. Yan. Or scripts. So, natututo yung mga bata na certain scripts or string of words yung na-absorb nila at nasasabi nila. But they take it as one unit lang. So, isang meaning lang siya. So, let's say, it's a fun sunny day. Ganyan. Pero sa kanila, yung content or meaning nun, one meaning lang. Pero nakuha nila yung string of words na yon. So, iba sa analytic. Yung analytic, if I may present the next slide, magsisimula siya sa, approximations, tapos single word, tapos magko-combine sila ng words. Doon, yun yung analytic, yung paisa-isa paunti-unti habang lumalaki. Whereas yung gestalt, may mga script sila na nakukuha, na napupulot, pero it's not the individual words that they learn. Meaning siya, parang one chunk, one unit yung naintindihan nila. And they usually associate it with like
nursery songs, or phrases na binibitawan ng mga favorite cartoons nila or mga pinapanood nila, mga scripts, yun yung mas natututunan nila. So visually, it looks like this. So para malaman mo yung word na cake, ito yung mga representation nila. Whereas ang isang Gestalt processor, yung happy birthday to you, yun yung ang haba, happy birthday to you, ilang words yun. Pero yun yung maa-associate niya to understand na it's a cake and it's related to birthday parties. 'Di ba? Ito rin yung another visual presentation niya. So yun nga, kagaya na sabi ko kanina, nag-uumpisa sa isang word, tapos mapuput together niyo yung 2 words, and then magiging simple sentence na 3 words, tapos they come up with longer, and nami-mix and match nila. Pag Gestalt siya, nauna nilang naiintindihan yung string of words. So, it's so fluffy, I'm gonna die. And then, tsaka nila ma-realize na, ay, iba pala yung it's so, tapos pwede ko pala siyang i-match dun sa isa pang script na meron ako na yummy, or yung I'm gonna, tapos ima-match ko siya sa it. But then, they both learn to develop and prolong the utterance na mas nagiging sentence po siya. Now, tomorrow, back to back, may talk naman ako under Autism PH that hopefully mas ma-share ko po yung information, yung general information about GLP and about apraxia of speech. So, sana po sa mga nakikinig, mga nandito po, if you're interested, bukas po yan ng gabi, 6 p.m., back to back talk. Mas more naman in-depth yung pag-discuss po doon. Now, I know, I'm assuming, si Teacher Anna, I think nakita ko si Teacher Anna dito kanina. Hi, Teacher Anna, if you're here. Dun sa sensory processing talk niya, for sure, she has touched on being dysregulated and regulated sa nervous system po natin. So ito rin, sa akin, kailan ko lang din natutunan to as part of neurodiversity and understanding our kids, na yun yung mga nagiging responses kapag threatened yung isang bata or yung isang tao, nagkakaroon siya ng flight, fight, or freeze. And may fawn pa nga, actually, yung pang-apat na response. Kapag nakita niya yung isang event, isang person or stimulus as a threat. So, nagiging dysregulated siya. And then, ang nervous system, nag-automatic lang siya na ito lang, pipili lang ako dito para maging safe and secured ako. Other forms na malamang din nabanggit po ni Teacher Anna, other things na pwedeng mag-show ng signs po as being dysregulated. Yung mga yan, spacing out, oversilly, impulsiveness, overly tired. These are things na nagpapakita sa mga common kids natin na, ay, yun na pala yung sign na pwedeng may need na pala sila for that. And ito po, dysregulation versus tantrum information sheet. Like may mga questions siya for you to understand kung ano ba yung nakikita mo. Is the child watching for a reaction? So usually pag dysregulated, yun nga, hindi siya parang minunood ba sa akin? Hindi ganun. Is the child able to consider their safety? Usually kapag dysregulated ka na, pag meltdown na siya, hindi mo na nagigauge kung masakit ba siya or hindi. Whereas as a kid, that's just throwing a tantrum, na kahit na may drama siya or may ongoing na ano siya, na iyak and yun nga, scene, that child will avoid getting hurt kasi naiintindihan niya, in control siya. Yan, yung next line, no? Is the child in control of their behaviors? So, kapag sa tantrum yun, they are actually, pero it may look like na parang, yun nga, kinukuha yung attention mo. And then ito pa, is this goal-oriented? The child wants something. Sabi nga, pag tantrums, goal-oriented kasi kapag naibigay mo na kung TV remote yan, kung phone yan, kung gadget yan, automatic, stop na yan. Kasi nakuha na nila yung gusto nila eh. Pero kung dysregulation yan, it usually is an episode. So, mas matagal siya, hindi siya mas madaling mag-die down or hindi siya agad ganun-ganun nag-resolve. Kumbaga parang yun nga, episode siya na depending dun sa paano mag-cope yung nervous system niya para makabalik siya to a regulated or a regulated system. Yan, mga new information po yan. Ito naman yung gusto ko lang din na i-highlight sa mga parenting myths na meron or na common parenting myths na baka yung iba sa inyo naririnig or familiar. Ito yung 3 most na gusto ko lang pong bigyan ng focus and i-highlight. Yung about
bilingualism or actually multilingualism about AAC at saka expectations po. So dito sa bilingualism or multilingualism po, yung mga household natin na halimbawa, lalo na sa provinces po na may both parents, magkaiba po sila ng kinalakihan. So say may taga Pampanga, tapos meron po na taga Cebu, so nagbibisaya, tapos may Tagalog pa, tapos may English. So apat na yun na na-expose yung bata. This is a common myth na sobrang tagal-tagal na po na naku, dapat yung bata isang language lang i-introduce mo sa kanya kasi ma-confuse siya, kasi malilito siya. So, marami pong researches, studies na nagsasabi po na yung providing the opportunity for the child or exposing the child to other language, it does not cause delay, it does not cause confusion, hindi po siya nakakahinder sa speech and language development po nila. Common notion lang siya. AAC po, I will have another slide. Sinasabi na AAC is Augmentative Alternative Communication System. Sinasabi, ito yung fear common ng mga parents na, naku kasi pag binigyan mo na siya ng AAC system, tatama rin na siyang magsalita. So either puro pictures or signs na lang siya. Yun na lang yung gagawin niya. Or ito yung common, dapat conversant na siya at marami na siyang nasasabi. Kasi okay na siya, may mga words na siya na nakikita ko. So, ayan, going back, for bilingualism, ito yung correction, no? Does not cause confusion. It actually provides opportunity for code switching. Yung tinatawag po natin na code switching, ibig sabihin po niyan, yung brain nila, na natututo pa lang ng language, nag-acquire ng language, whether Tagalog, English, or Bisaya yan, or Kapampangan, or any other pa, na-expose natin sila. Kung ano po yung mas madali sa kanila, their brain has an option to use that. So, kaya din yung iba minsan, di ba, una magtatagalog or mag-English, tapos biglang mai-insertan ng either Kapampangan word or Tagalog word kasi nahirapan na i-retrieve. Ano nga ba yung tawag dito sa English? Pero madali for their brain to recall kung ano yung Kapampangan or kung ano yung Tagalog. Kaya nagkakaroon ng Taglish. Pero that provides them an easier opportunity to do code switching nga po. And yun nga, it promotes language development. So actually, kung meron man po sa inyo na parang may ganun thinking na dapat English lang or Tagalog lang, yun, gusto ko pong liwanagan na it doesn't cause confusion or delay po. We're providing them the opportunity to actually learn language and assist their brains kung ano po yung mas magiging madali for them. So go on, expose nyo lang po sila kung nagtatagalog kayong mag-asawa or sila lola, tita, nagkakapampangan or nagbibisaya, okay lang po yan. Now, ito yung sinabi ko, babalikan ko si AAC. AAC is Augmentative and Alternative Communication and it describes various forms of communication po that usually nagsusupport or nagre-replace kung hindi pa kaya ng bata ng verbal output, verbal speech. Okay, so can be in picture symbols, communication devices. So this is altogether another topic talaga, na malaking topic din talaga. Pero if you're just interested, you can try checking out WeaveChat po or yung recent po na project sa Facebook, you can check Aklatan, AAC Aklatan. Yan, they're providing and developing po an AAC na mas suitable sa Filipino culture na meron tayo. Pero si WeaveChat recently, they're reaching out para mas magkaroon na rin ng Filipino or Tagalog na version po. So, hopefully yan, i-check out nyo po yan. Yan, it doesn't cause, yun nga, yung kaninang myth na parang magiging tamad sila or hindi sa magsasalita. Actually, use of AAC lessens the pressure and the burden on the kids. Kasi yung iba, meron naman talaga silang mga ideas, meron talaga silang mga desire, may language intent sila to communicate na nahihinder lang po kasi yung expectation is verbal speech or verbal communication. Which, dito po, si NeuroWild, ginawa niya po sa kanyang infographic na verbal speech is actually not the gold standard of communication. So, yung speech, yung speaking ability, verbal, non-verbal yan, madalas niya nakikita. Non-verbal yung anak ko, verbal yung anak ko, non-conversant, conversant yung anak ko. So, the bigger and main goal pa rin is yung communication kasi. Kasi, hindi dahil hindi nakakapagsalita, wala na siyang gustong sabihin, wala na siyang kakayahan na mag-express or mag-initiate. Dahil ko nga pong sinasabi, sometimes masyadong nakafocus doon sa verbal output na magsalita. Kasi yun yung common, kasi yun yung karamihan na ginagawa, yun yung madali. Typically, yun yung madali.
So pag naka-focus ka doon, may mga parents na nami-miss out nila na may mga iba palang communication modes and means na ginagawa yung anak nila pero hindi lang nila nare-recognize kasi nga they're expecting for words, they're expecting for verbal words, verbal speech as a form of communication. So kapag nag-shift ka or na mas na-open yung mind mo na, ay oo nga no, parang hinila niya pala ako or may tinuro pala siya doon, ganyan, mas nakikita mo na yung communication yung nafa-facilitate natin. Yun yung bigger umbrella, yun yung mas mahalaga. Kasi hindi porket hindi nakakapagsalita, hindi ko po, again, okay na goal yung speech. Ideally, yun yung end goal. Pero for now, when you're looking at your kid, nasan siya, you go down to their level and then help them and bring them up using yung strengths na meron sila, using yung current level na meron sila. Ibe-bring up natin sila. Minsan kasi anong nangyayari, ganito kataas yung expectation, tapos nandito yung bata. Tapos, sinong mag-a-adjust? Yung expectation ng matanda or yung bata? Madalas kasi pinipilit natin silang habulin yung expectation natin and they don't get the proper support. Nandito lang yung expectation. So, itong neurodiversity, itong strengths-based, it looks at nasan ba yung anak ko, nasan ba siya currently, ano yung mga strengths, ano yung interest, baka pwede kong mas pagtuunan ng pansin, mas tignan yon. And then from that, yung adulting nag-a-adjust to help that child na mas tumaas dun sa gusto natin, dun sa nararapat or sa potential na meron sila. Eto pa yung iba. Challenging traditional and generational parenting practices. Recently, I've made a post about this, about being angry. These are some of the things na even I as a parent po, I'm trying to learn, I'm trying to unlearn, ayan, I'm trying to spread more awareness. Kasi, yun nga, yung sa kultura nating Pilipino, marami kasi yung parang dahil yun yung nakasanayan or yun yung naipasa or yun yung pagpapalaki na meron tayo, minsan may tendency na, di ko na lang din yung susundan ko, di na lang din yung gagawin ko. So, like ako po, sa parents ko, yun nga, parang previously, they were thinking na masyado ko nasuspoil yung kids. Kasi iba dun sa kung paano nila kami pinalaki ng kuya ko, mas strict sila. Pero ako naman, nakita ko naman yung change na parang they see na even if they're with me and they're helping me raise my kids, iba yun nga, yung tinatry kong connection, relation sa mga kids ko at pagpapalaki sa kanila. Although syempre, heavily influenced pa rin nung kung paano. Pero may mga bagay na ina-unlearn ko to help connect to my kids better and then make the changes po. So mindful, conscious parenting, um, yung mga bagay na 'to na minsan, on the spot, 'pag may nasasabi ako o may nagagawa ako, I have to catch myself and know na hindi ito na kailangan i-input ko na baka dysregulated lang or baka may need na kailangan. Kasi hindi lang yung disiplina na traditional way. So connection before correction, 'yan mga bagong concepts din po 'yan ngayon na, karamihan kasi parang obey lang, gano'n na parang bawal mag-disrespect sa adult or sa mga matatanda, ganyan. Iba po yun eh, iba po yung nag-advocate sila or nag-express sila versus yung kailangan sumunod lang. And then observing and protecting mental health na parang even as adults, as parents, single moms o kaya those na may mga special needs, mas mataas talaga yung concern and yung demand sa atin. So we also need to look after ourselves, yung self-care na ginagawa natin kasi yun nga sabi nila, you cannot pour from an empty cup. So kapag ikaw yung pagod na, ikaw yung sagad na, yun talaga yung usual na mangyayari eh, maipapasa mo yung pagod mo, yung inis mo, yung mga reaction mo na hindi naman dapat na ipapasa mo kapag may nagawang maliit na bagay yung bata. So these are some of the things na tinatry kong baguhin and sinishare ko din sa iba. Gaya po nito, I've also made a post about this one, about holding space, no? Kasi sa kultura po natin, um, parang hindi siya masyadong uso. Hindi siya common, hindi siya nagagawa masyado. Yung holding space, yung okay lang na umiyak. Yan lagi ko po yung nasasabi. Sa household namin, ganyan, yung parents ko, parang meron pa rin, unti-unti nagbabago, pero meron pa rin at times talaga na parang pag umiyak or na-upset, the usual lines that you would hear is, o tumahan ka na, o tumigil ka na. Yun yung lagi na parang
'Di ba, common yun sa mga household sa kung paano tayo na parang 'pag sinabi sa'yo ng adult, 'pag bata ka tapos sinabi sa'yo na, "Tumahan ka, tumigil ka," para bang switch siya. Ganun lang ba siya? Pipindutin mo tapos hihinto ka na kasi sinabihan ka na na huminto ka na sa pag-ano, sa pag-iyak mo. Hindi, 'di ba? So, maraming mga bagay pa yung i-unlearn natin and yun nga, yung being able to hold space, to be with the child in an awkward, uncomfortable situation. Pero kasi nandun ka without judging, without forcing them, without fixing, you're there kasi yun, isusupport mo siya kung hanggang kailan siya maging okay. So ako, tinatrabaho ko yan na magawa yan. Kasi yung usual, yun nga. And I don't blame my parents kasi, yun nga, may sarili silang mga experience. Pero yun lang, sa akin, itong holding space, napaka halaga at importante niya. Na hindi mo tinitignan yung bata as someone na inuutusan mo lang na dapat mag-comply lang. Pero you see them as a person kahit na bata pa sila, na may need sila, na meron silang, yun nga, yung connection na pangangailangan nila for them to be regulated dun sa mga systems, sa mga sitwasyon na they feel threatened. And sabi nga dito sa next na slide, your ability to sit with your emotions as an adult is strongly connected to your parents' ability to sit with your emotions when you were a child. So, common din yan, yung parang minamadali, yung mga emotional, yung mga icky, uncomfortable situations. We don't know how to handle. Kasi yun nga, yung as a young adults, yun pag sinabihan tayo na, o tumahan ka na, o tumigil ka na, o sinabi ko, tumigil ka na, dapat wag ka na umiyak. Na para bang matik, kailangan mong gawing magsumunod doon sa ganon. So, ito yung mga bagay na slowly, I'm trying to change and challenge myself doon sa parenting ko. Kasi, yun nga, emotions, they're very helpful. Hindi siya bad na magalit, hindi siya bad na umiiyak ka. Okay yun, sign of expression siya of how you're processing things and the events that happen to you. Pero yun nga, sa kultura natin, medyo ito rin yung isa sa bagay na hindi masyadong pang gano'n na mas open. Although, malaki naman na yung tinakbo ng mental health awareness and journey and topic sa atin sa Pilipinas. Mas marami na yung open to it and talking about it. Ito pong next slide shows na the behavior lens gives us a false sense of confidence that we can actually control our child's behavior. Pag sinabi mo na, yun nga, na papaluin kita or yan, tumigil ka kung ayaw mo, yun, yan. 'Di ba? Pero actually, it's our own behavior that we can control. And then, yun yung regulation, yung need for a regulated adult na tulungan yung batang dysregulated or may need para para makapunta siya sa isang regulated state and ma-process niya yung nangyayari. This one I share kasi kadalasan nakikita lang natin sila as a misbehavior, as a child having a difficult behavior. When in fact, so many things could be the reason behind that. Pwede pong lack of skills, pwedeng gutom, pwedeng naghahanap ng connection or comfort, pwedeng may sensory issues, pwedeng stress sila, 'di ba? Sometimes it's a developmentally inappropriate expectations. So yun nga, ako ang personal experience ko diyan, yung kay Sean tsaka dun sa lolo niya, sa tatay ko. Usually what happens is kapag may inutos yung tatay ko, halimbawa maglikpit na siya or ganyan, tapos hindi siya susunod. Pero kasi yung tatay ko, ulitin niya pa ng 3, 4 na beses, tapos pataas ng pataas yung nun, yung nag-iiba-iba yung tone. So, at that point, nati-threaten na siya. Di na siya nagpa-process. Wala na siyang naintindihan. Yung tatay ko naman, lalong naiinis kasi 4, 3 beses pa niyang sasabihin na magligpit. Tapos si Sean, magtatago na lang siya sa ilalim ng upuan or magsisumiksik dito kung nasan ako. Pero kasi yun nga, na-threatened na siya. Di na siya nag-process. There was a time na ang ginawa ko, tinulungan ko siya, minodel ko sa kanya kung nakuhanin. Tapos yun, tumulong siya. Pero usually, yun nga po yung point na kapag yung bata, napunta na siya dun sa threatened phase, kahit paanong sabihin mo, hindi mo na ma-access yung logical part of brain niya. Hindi niya mapaprocess yung sinasabi mo. And even this one, about neuroscience po, understanding the brain development, na yung mga bata, as young as 3.5 to 4, kahit na ulitin nila yung sinabi, even if they have the capacity to repeat a rule, or they agree na, yes, di ko nagagamitin, they don't have yet that impulse control to act on it. So,
mangyayari talaga na mauulit yun, itetest yung boundaries kasi nandun sila sa developing autonomy, sa understanding kung ano yung mga boundaries na meron sila. So it's actually the responsibility of the adult and the parents to make sure na safe sila, to make adjustments para makapag-explore sila ng safe. And children deserve a childhood where they are not expected to do things beyond their capability, but that they deserve an acceptance na kung nasa ang stage sila, doon natin sila sasamahan, doon natin sila tutulungan, doon natin sila isusupport. I'm almost done. See? Question and answer. Question and answer after what? How many minutes? 1 hour, almost 2 hours. Sir Al, sige po, yung mga naihanda natin dyan na tanong at this point, are you still here, Sir Al? Or basahin natin Yes. yung chat? Teka lang, Miss Joy. Sige po, go. On Yes, Miss Joy. lang po. Pwede mong pa-unmute din yung isang Miss Joy para dun ako sa isa kasi Sure po. I'm using both laptop and cellphone para hindi ako maputol. Pero yung isa kasi kanina nag-brown out dito. So yung laptop na natanggal yung hosting capabilities niya. Sige po, lalagay ko po So I siya cannot as unmute. co-host. Ayan po. Yes. And unmute. Ayan po. Ayan. Check it out. Okay. Okay, can you hear me well? Yes po. Nag-echo lang po. How about this one? Yan po. Wala na po nag-echo. Ayan. Meron kasi tayong post kanina, Miss Joy, tapos meron lang may isang tanong, kaya lang, tulad nga nung sinabi ko sa iyo kanina, I do not answer anything about speech. I know, wala pa tayo dun sa question and answer, Nasa but, revocation. Ito po. This part. pwede na tayong tumanggap. Yes po. Okay. Yes po. Sige. Ito lang kasi siguro, kasi tatlo lang yung dito. Yung dalawa, sabi nila, I'm interested. Pero yung isa, sabi ni Ma'am Isabel, I have a 3-year-old son, konti pa lang words na binibigkas niya, Mama, Papa, Carball. Pag may gusto siya ipahiwatig sa akin, hand lead siya, turo at ipapakuha or gusto. May eye contact kami at pag tinawag ko niya, lilingon siya sa akin, picky eater siya at nasusunod naman niya command ko, di lang siya masalita. Okay. So it's more of a statement. Hindi pala question yun, ma'am. Actually, So, pero- yun lang on my end, Po. Miss Joy. Yes po. Parang nandito siya, pero parang, yun nga, may question daw siya, pero hindi malinaw yung question niya. Kasi dinescribe, same as what she was saying on your chat po, no? Na ano po, solo parent mom, I have 3-year-old boy, onti pa lang yung words, more on hand lead. And then hirap magbigkas. Di ko pa po siya napapa-assess. So, actually, let me announce po na sa Autism PH for this month of June po, ako po yung first na magto-talk bukas. Pero Teacher Jack of our Learning Corner will have a talk po, a free webinar talk, encouraging how we can facilitate activities at home na mag-encourage po ng language development. So you may want to check that. She'll be doing it on June 16. That's a Sunday po. And 6 p.m. So you can join Autism PH or ano po, we'll post details. I'll post definitely doon sa page ko po. Meron pang isa na una, si Teacher Ara. Usually sa mga learners ko, verbal steaming nila ay mga conversation na nakikita sa mga YouTube o TV show. Sometimes it impedes sa teaching and learning process. Ano po yung maipapayo niyo sa mga parents at teachers? So actually, I'm not 100% sure, pero possible kasi po na baka gestalt language processor sila, which is yun nga po yung magiging i-share ko sana bukas, no, ng 6 p.m. po. I will talk more about it tomorrow night po ng 6 p.m. about sharing more information about gestalt language processing. Pero tama po kayo, yung verbal steaming, yung steaming kasi dun sa neurodiversity na Facebook free webinar ko sa Facebook page po. I talk more about it at sometimes it's their way to help them regulate, or sometimes beneficial siya for them to process, o kaya kasi may naaalala po sila. Pero I get you, Teacher Ara, when you said na sometimes it impedes sa teaching and learning process. Siguro po, nang may encourage ko po, at times that it happens, pwede pong
baka dun sa mga times na mas receptive yung kid, pwede po natin silang sabihan na yun nga, may mga parts dun sa lesson, sa school, na kailangan ng quiet work para lahat, kumbaga yung ibang other students din makapag-focus dun sa ginagawa nila. Or baka may accommodations tayo na pwedeng gawin na hihiwalay or isi-separate ba sila for a time being na medyo nagiging distractive sila or giving them a break. I think, if you'll put it together dun sa nabanggit ni Teacher Ana na talk on her on sensory processing, baka makonsider nyo po yung ibang things na makakatulong para ma-provide yung need nila. Kasi usually yun nga, they're needing something parang to help them stay regulated. What if group po pero different age? Okay lang, sabi ni Mami Mars. Ako po ganito po, di ba nabanggit ko sa inyo kanina na may goals, tapos may reason, tapos may mga requirements kung saan ilalagay. Ako personally, dinidiscuss ko sa parents yung mga yan. Depende po dun sa skill at saka dun sa targets. And then maybe yun sa therapist, kung ano yung nakafocus siya dun sa group na yon. Pero ako, personally speaking, sa practice ko po, mas tinitignan ko po yung similarity po ng goals na tina-target, tapos yung benefits na sa group. Kumbaga sa akin, sometimes pwede pong mas ahead ng ilang age or sometimes mas mababa. Sa akin to, I'm speaking for myself, so I cannot generally answer. Pero sa akin, possible naman po. I do that depending kung nagbe-benefit po sa bawat isa. So depende talaga dun sa program, depende sa therapist po na mag-handle. Same lang po fee one-on-one and guidance class. Yes po. Although yung like halimbawa sa trails po, may summer classes po sila regularly. They present it na mas mababa po yata yung rate if I remember it right. Kasi nga nasa group sila. Pero like if you ask me, yes po, yung sa rate po, one-on-one diet and class po. So depende rin sa clinic siguro. Nakaka-inspire po ang insights about neurodiversity. Thank you, Mami Charmaine. Sana lahat ng neurotypical individual na judgmental sa mga neurodivergence ay marinig ang info about this. Actually, alam niyo po, this year, ayan po yung isa sa mga goal ko. There was one principal po ng school, hindi ko alam kung ito siya, si Ma'am Cecil, na nag-reach out and nagsabi nga, kasi I also want to reach out to more sana, no? Kasi kailangan din natin na magbigay ng information dun sa mga neurotypical. Kasi dun nagkukos ng bullying, yung lack of information, na they see it as yun nga, parang inferior, ganyan, na mas superior sila. So ako din, yun din yung goal ko, yun yung gusto ko sana to speak more to more teachers, to more parents, to more students, for them to understand neurodiversity and na it doesn't make them less of a person kung meron man silang diagnosis. Meron nga pong recent na post na parang sinasabi niya, ang ganda po ng post na yon na parang sinasabi niya, sana yung mga nag-i-invite ng mga speakers sa school, yung pag-graduation rites, parang sana hindi lang pinipili yung mga matataas yung naabot sa society, mga lawyer, mga doctor, hindi lang ganun. Parang sabi niya, sana mag-invite din tayo ng mga alumni, yung mga graduate na inspiring yung story. Totoo yun. Hindi ko pa siya na-share, pero totoo yun. Na parang, diba na, how were they able to surpass the challenges? Tapos, how are they able to reach more? Kasi yun nga, parang hindi lang naman laging sukatan yung nasaan ka na ba or ano na ba yung taas ng posisyon mo. Pero, diba, yung what we want is, paano ba natin natuturuan yung mga kids natin na yun nga, na to have empathy, na to make friends with other people, na hindi lang yung sa mga sikat or yung sa mga trending or sa mga viral, hindi lang yung ganon, yung how do we make genuine connections and teach that to our kids na mas maging ganon sila. Pero thank you for saying that, Mommy Charmaine. Sir Al, at any moment, pwede po kayo magsalita. Pero binabasa ko lang sa Yes chat. lang, Ma'am Miss Joy. I'm actually listening and yung alam niyo po kasi ako naman nanggagaling din sa akin nanggagaling sa parents whenever they ask questions, sometimes there are instances na before I answer them, I would have to double check myself, no? And ito ngayon yung mga questions nila, ito kasi yung minsan may mga tanong din silang ganyan na hindi ko naman alam ang sagot at saka hindi ko naman sinasagot kasi clinical. So I'm also learning, no? So thank you. I'm just ano lang ako dito, ma'am. I'm also taking notes at saka nakikinig sa inyo. So pagka wala na silang mga questions, siguro mamaya Sige po. may few Sure questions po. din po ako, Miss Sige Joy. po.
Meron po si Mami Arlene Medico. Teacher Joy, sana po masagot ang question ko kanina kay Sir Al. Mami, baka pwede mong i-type ulit yung question mo kasi hindi ko na matrace kung ano po yan. Sabi ni Mami Dina, I agree po. My son speaks English, Filipino, Bicol, and Cebuana at the age of age. Wow, may multilingual tayo. Ang bongga. Ma'am, question lang. Any advice po kung paano mag-develop ang pagiging conversant nilo? Ayan po. So kanina 'di ba yung yun nga yung development po no, may mga certain levels po para mas ma-encourage natin sila. Pero it doesn't limit na meron naman po tayong pwedeng i-model o mga things na pwedeng magawa para unti-unti mahila natin sila. I definitely encourage you to attend Teacher Jack on June 16, 6 p.m. na may talk po siya on how we can facilitate more and develop language activities at home po. Interested po to join that, hope to have the link and register, ma'am. Wala pong, hindi po need mag-register. Pag nag-ano po kami, nag-provide lang kami ng link, tapos or Facebook Live, then you can watch po. Mami Irish, I have a 5-year-old daughter who also do the same nung nag-question. More on leading din po siya and medyo mautal po magsalita. What to do next po? Hi Mami Irish. So 5-year-old po no, pwede po kasi na yung dapat kong sasabihin at encourage is meron ako doon na sa referral system what you can do kapag may napapansin na kayo na concerns. Pero I would suggest po, again, yun nga, refer ko kayo kay Teacher Jack, attend po kayo. Meron din siyang free webinar po on paano ko tutulungan magsalita ang anak ko. Ayan, meron po. Si Our Learning Corner. Ipopost ko po later, meron po ako dito na mga local content creators and international content creators after this Q&A portion. Paano po i-address ang stuttering? My son is 8 years old and diagnosed ASD. Kailangan po talaga ng speech therapy sa stuttering kasi it's an altogether different po talaga, case po talaga. So kung ASD with stuttering, I really encourage you na sana may mahanap po kayong speech therapist kasi iba po yung pag-manage po and treatment sa kanila. Pero number 1, if I can just highlight, sa stuttering po, mataas po kasi yung anxiety nila. May factor na may anxiety, yung expectations. So actually, yung pina-follow ko po na international US-based na stuttering resource speaker, ano po sila, yung pag-manage po nila is to having that acceptance. Parang yung neurodiversity. Stuttering is also a case na neurodivergent sila. May iba silang brain functioning. So, sinasabi niya, pag inalis mo yung stigma sa stuttering, pag inalis mo yung pressure na kailangan diretso silang magsalita, mas nababawasan yung pressure na nararamdaman nila. Mas nakakatulong po sa kanila yon. Sabi ni ayun, Mami Arlene, ito na yata yung question niya. 9-year-old now. He had a regression when he was 2-year-old and nakapagsalita siya ulit when he turned 7. Ang nasasabi niya, mga words pa lang, wala pang phrases. Ano po yung pwedeng gawin? So again, encourage ko po kayo na mag-join sa June 16 with Teacher Jack po. Pero I would say po na connect and get to know your child. Tapos observe niyo po siya. More observation, ano po yung interest niya, paano po tayo magko-connect po sa kanila, paano natin ipapakita yung interest natin dun sa mga interest din nila or that we want to connect with them. Medyo recent lang po yung stuttering niya. Okay po. Yung Sir Jet or Mami Jet, yung stuttering po, may usual siya na at least 3 to 6 months. Kung nag-onset, yung start na napansin niyo yung stuttering, 3 to 6 months po, it warrants to be assessed po. Hello po, sabi ni Mami Jo, very happy to attend po. More learnings. Ask ko po, if hindi po na-recommend ng DepEd and behavioral pediatrician namin na magpa-speech pathologist po kasi yung kanyang assessment po is GDD. Ang remarks, receptive and cognitive language skills niya po is 2 years old. While my son is already 7 years old po ngayon. Do we need na magpa-assessment or magpa-therapy sa SLP? Thank you po. Sure ko pati po kayo ni-refer, pero baka po may iba pa siyang mga recommendations muna. Pero yes, definitely. Kung po siya, kung 2 years old pa lang yung functioning niya, I would expect po na may needs din po siya sa speech language and communication niya. So yes, pwede na po kayong magpa-therapy, maghanap po kayo. Doon sa page ko, meron din po akong, hindi ko pala nalagay dito, may slide po ako na referral system, short presentation on what you can do kapag may nakikita na po kayong delays or concerns sa bata.
Thank you po for the question. Sabi po ni Mami Grace, yung anak ko po 21 years na, 21 years old na. Last eval niya kay Dr. Dizon 4 years ago. Sabi dapat daw na priority ko ang OT kaysa speech kasi now po di na-address ang aggression niya. When he was 2 years old, yung nakita, speech delay. Alanganin kasi budget, kaya priority ko speech that time. Tama po ba na dapat priority ko OT niya? Mami, kung may aggression, yes po, OT or ABA po, yun, kasi gusto sana natin na matuto sila ng functional skill, ng responses po for that. Pero sometimes po, hindi natin kasi talaga maialis na may communication factor kung bakit sila nagiging aggressive. Hindi nila nasasabi yung gusto nila, na-upset sila, na-frustrate sila, kaya nagiging aggressive. Pero yes, I would say po na sila OT would help with that po. Good evening, Ma'am Joy. Is there statistics on how many children are born from OFW parents or any situation of parents are physically away from their kids? If not hereditary, or children's delay can be rooted from this kind of situations. Actually po, nature and nurture. Yun talaga. So sa genes po natin, tsaka sa environment placement po natin, pareho po talagang factor po yun. Sino ba yung may kausap ako na, ay, parang si Ina yata yun. Oo, parang si Ina yata yun, si Inay Brens. Parang yung point na sometimes yung may ibang parents po talaga that are having difficulty accepting na may gene factor. Kasi what does it mean? Ibig sabihin may problema sa genes yung family na from sinauna. Parang nakakahiya or parang stigma sa family, ganyan. Kaya agree din ako dun sa thought na yun ni Inay na parang sometimes people are refusing to accept na it's yun kaya naghahanap ng isisisi sa vaccine or isisisi sa ganito, sa ganyan. Pero the information that we have now shows na yun yung mga factors genes and environment, kung ano yung connection na meron tayo sa kanila that could affect that. Pero mami, kung ikaw ay OFW, I understand your mom guilt and parent guilt. Pero yun nga, we make sacrifices here and there and we know that we always want to provide for our kids. Naalala ko yung kay Ryla kasi iniwan ko siya at 15 months. Breastfeeding kami, 15 months. So, nung umalis ako, nasa eroplano ako, that was the first night na hindi kami magkatabi sa gabi at hindi kami nagbe-breastfeed. So, habang natutulog lahat sa eroplano, nakapatay ako, nag-emote ako doon, nag-iyak-iyak ako kasi yung first night na hindi kami magbe-breastfeeding. My parents were telling me na parang it took her a few days. So nag-iwan ako ng damit na hindi nalabhan para yung scent, yung amoy ko nandun pa. That was what they used to calm her. And at that time kasi nag-alternate sa morning, nag-fresh milk na siya. By the way, by choice yun So may mga parents na formula fed, mixed fed. Ako personally yung naging choice ko breastfeeding, tapos kapag mas okay na sila, fresh milk kesa sa mga formula. So, kanya-kanya, your child, your rules, pero ganun yung nangyari. So lumaki siya sa, after nung wala na ako, fresh milk na siya. Tapos yun nga, parent, I understand po yung OFW parent guilt na ganyan. Oo. So, nung nakuha ko sila nung first time na nasa UAE, yung iyak ko, actually naiyak din yung tatay ko noon. Kasi nung parang we were away for more than a year, parang almost 12 months na hindi niya ako nakita mula nung iniwan ko siya. Tapos, nung nasa eroplano, hindi pala, nung nasa airport na, parang in a sea of people. Tapos nakita ako ni Ryla, nagtagpo yung mata namin. Tapos sabi niya sa tatay ko, sa lolo niya, sabi niya, "Mami?" Sabi niya gano'n. Siya yung unang nakakita sa akin. Tapos parang naluha yung tatay ko na sabi niya, "Grabe yung connection ninyo, na 1 year kayo hindi magkita, ay hindi magkasama, pero nakilala ka niya on a sea of so many people." Sabi niya gano'n. Siya pa yung unang nakakita sa'yo, tinawag ka niya na, "Mami?" Sabi niya gano'n. Oo, teary-eye moment ng tatay ko yun. Sorry na share ko lang. Pero by the way, yun, going back to your question, may factor pa rin po, nurture and nature po, that may cause that. Ako forever kong guilt yan actually, yung mga bagay na hindi ko nagawa sa kanya. Kaya ngayon kay Shan, at saka nung umuwi ako, mga things na gusto kong gawin, pagpapalit ng diaper, paliligo, pagpapakain, things like this, I try to maximize and not complain about it. Kasi yun yung hindi ko nagawa kay Ryla when I left her. Follow up po, what if hindi po ako in-inform about that? May habol ba ako like complain? Ayun nga, mami. Kausapin niyo po kaya yung clinic or yung therapist. Pero it's so unethical
and for that business clinic or center na hindi i-upfront sabihin sa'yo. I feel also for that mom actually na nagsabi sa akin na late niya nalaman na hindi licensed therapist, speech therapist yung nag-handle sa anak niya. Kasi nakabayad na siya and significant yung amount ng money niya, hindi naman agad-agad. Kasi parang sabi niya, teacher, pwede po bang yung report na lang niya yung gamitin? Sabi ko, naku mami, pasensya na. Dahil di siya licensed, so parang anong credibility ng report kung itetake ko? Kasi usually yun po pala, public information. May mga centers, depende sa therapist at sa centers, na nag-accommodate. Halimbawa, may assessment kayo or may progress report kayo na not older than 3 to 6 months. Some of them would just accept a report, i-share nyo sa kanila, tapos they will continue. Pero usually, kapag more than 3 to 6 months, kailangan na talaga ng functional assessment or progress report or evaluation to check on the current skills na meron sila. Ma'am, paano po matutong makipag-conversation or matutong magtanong, matutunan yung kasi or because? Again, dun po sa pyramid na pinakita ko, may mga certain na usually we want to help them develop foundational skills muna para mag-build on dun sa mas matataas or sa mga challenges po. And refer ko again kayo kay Teacher Jack sa June 16 po, 6 p.m. Meron po siyang free talk on encouraging activities at home for language development. Mami Maria, may alam po ba kayo hospital na may free assessment? Sa PCMC dito sa Quezon City, PGH, UST Hospitals, sa QC Kabahagi Center sa Quezon City, yan po yung mga merong free po. At by the way, magkakaroon po i-announce ko lang, this June 30, sa QC Kabahagi Center, meron po silang Tera-Free sa June 30. So if you can check that out, QC Kabahagi Center, dun sa mga nangangailangan po, magkakaroon sila ng Tera-Free. I'll be there po. Magsa-sign up ako. Sana na-inform po ng school mismo para di mabuli ang mga kids na may diagnosis. Yes, iba-iba rin po ng sitwasyon iba-iba po na yung mga parents, they don't want to disclose kasi nga nabubuli. Pero sometimes yun nga, yun yung challenge din po sa system na meron tayo. Possible po kaya humingi po ng copy ng presentation today or link. Mapuput up po siya sa page. You can rewatch kung may na-skip po kayo ay may gusto kayong balikan. Thank you, Mami Pearl, for staying and joining. Mami Irish, hindi pa po namin siya napa-assess to a deathbed but she's currently ongoing po ng OT sessions, mga 3 to 4 months na po. But yung speech niya po hindi po klaro, like gibberish words pa po. Then leading po yung style niya if may need siya. Nagmimimic lang po siya in some of our words. Do we need po ng speech therapist, Mr.? Dahil nga po limited pa rin po yung speech, yes, definitely. Meron po, yun nga, si Teacher Jack, may mga free po siya. Ako rin po may free. And then, sa page ko, and then I also have recorded sessions po ng parent coaching na baka makatulong po sa inyo. Teacher, I'm trying AAC with my 5-year-old non-vocal son just out to help him express more. Ayan, si Mami Dana. Thank you for sharing, Mami Dana. About po sa readiness ng bata na pwede na mag-speech therapy, kailangan po ba na mag-undergo muna sa OT, especially yung super lack ng attention at may SI issues? Teacher Ara, thank you for that question. Ideally, yun nga po, yung pinaliwanag ko kay Nina, no? Gusto natin yung mga basic na si OT yung makaka-address, makakatulong, pwede na. Pero ako, with the coaching and training sessions, ini-encourage ko na pwede naman po na mag-benefit yung parents or other professionals po to understanding and to addressing that. So, kung pwede naman na yun, yung mga matututunan nila, mga techniques on how to, na mas individualize po, mag-benefit sa kanila yon. How is GLP diagnosed? DepEd po ba? SLP po. SLP po ang po-provide po noon and under po siya sa scope and umbrella ng mga speech therapist po, yung GLP po. As po, Ma'am Joy, if nag-teleconferencing po kayo, yes po, may online services lang po ako, wala po akong in-person. May mga young learners kami that currently undergo speech therapy at nire-recommend sila ng OT nila to join the regular school. Ma'am Pepsicat, okay po, possible naman po yun, opo, na dahil nag-speech therapy at nag-OT, yung exposure pa rin, is good po, lalo na kung kaya naman. So parang I think in line yun dun sa ginagawa nila Sir Al, yung gusto nga nila na inclusion po, yung mas ma-expose yung mga magbe-benefit sa ganung setup. Hindi ko pa po napapa-assess yung baby ko na 5 years old. Okay lang ba yung initial assessment? Yes po, nandun po yan sa talk ko na dahil mahaba po ang listahan ng DepEd, maabot ng 1, 2, 3, 4 years ang pila, sinasabi ko po na dahil mahaba yung pila doon,
pwede na rin po kayong mag-seek ng OT or speech assessment po. Depende sa clinic, depende sa therapist. May mga tumatanggap na po. Pwede nyo pong sabihin na nakapila pa kayo, naka-waitlist pa kayo, pero sayang kasi yung panahon. Sayang panahon na nalilipas na pwede na kayong mabigyan ng therapy or ma-assess na po sila. So pwede, ako, if you'd ask me, and yun nga, sa current na meron tayo, na gano'n nakatagal yung mga pila ng ibang DevPed, sayang yung hihintayin nyo pa yung 2 years, tapos tsaka pa lang kayo magsisik ng OT or ST. Kung may concerns na kayo, kung may malalapitan kayo, kung may mapapa-waitlistan na kayo na clinic, go na po tayo dyan. May I ask po ano criteria kung ready na for group speech therapy ang bata? DefPed assessment, half pa lang sa age niya. Chronological as age 7-year-old, SLP assessment 4-year-old. Eto po, Sir Harvey, yung question niyo po, would depend kasi talaga dun sa therapist na nag-handle. So, ako lagi ko pong ini-explain sa parents na kung ba't ko sila nilalagay, ano yung nakikita ko. Tapos ako po, kapag nilalagay ko po sila, lagi kong kino-consider yung nagiging response ng bata, yung feeling ng parents, if they see na, yun nga, nag-enjoy, mas nakakatulong, yun po, collaborative sa parents, yung exposure. Miss Jolina, paano po kung sa center, isa lang po yung license na OT, tapos yung iba na pong kasama nila ang nagtuturo, wala na po license. Okay. Again, real talk. Sad truth, real talk, nangyayari po yan. I have an OT friend na sabi niya, grabe nga friend, dun sa non-licensed na OT, mas mahal pa yung charge niya na ako lisensyado, tapos ganito lang yung charge ko, tapos malaman-laman ko sila, hindi naman licensed OT, grabe yung charge nila. Sad truth po, no? Sad truth po talaga yan. Ako po, depende po sa inyo. Kung papayag po kayo, kung okay sa inyo. Pero if you want na license, baka po mas okay na, yun nga po. Liwanagin natin. And hindi lang po sa OT nangyayari yan. Nangyayari yan. Sa mga speech din po may ganyan na parang ang info front, registered, tsaka legit license, sila yung a-assess, sila yung gagawa ng plan. Tapos after ipapasa sa iba, ayun, that's unethical. Kailangan clear sa parents na okay ba sa inyo na ito po yung program gagawin ng speech therapist, pero po dahil limited po yung slot niya, ang mangyayari po, iba pong teacher or iba pong staff yung mag-implement ng program na i-coordinate sa kanya. Depende po yan kung papayag po kayo. Pero as much as possible, dapat transparent, dapat informed. Thank you po, Miss Pearl. Thank you po, Miss Mars. Thank you po, Teacher Joy, for sharing your thoughts. More power. Ano pong pwedeng gawin or tulungan ng kid if he keeps on mumbling mga natatandaan niyang mga phrases or nababasa or napapanood? Sir, attend po kayo bukas sa GLP talk natin kasi mukhang pasok siya doon sa GLP presentation. Bukas po ng 6 p.m. yan. Yung OT po ba, do they know when na po need mag-speech therapy po or is it up to us na po if mag-speech therapy na and stop ng OT? Ganito po, yung OT, responsible sila sa OT development. So they would know kung discharge na or not. Pwede po, based on their, kung proactive, kung open si OT, pwede po na i-encourage na po kayo. Again, early intervention po, no, sinasabi ko nga po na kahit mas bata pa, may magagawa at may matuturo naman na. Pwede pong mas parent-focused yung sessions ng speech para mas maintindihan na at that early age, ano yung mga communicative skills na pwedeng maituro or masimulan ng ma-encourage nila. So, kayo po, kung nafe-feel nyo na, ay, magbe-benefit na siya or ako gusto ko nang matuto, pwede po kayong mag-seek ng mga ways na may maumpisahan na in terms of speech therapy management. Sorry, hindi ko pa nababasa yung nasa live. Sino ba to? Si Miss Lane. My son is 9-year-old. Medyo hirap siya sa SAT-L while waiting for budget sa assessment and start therapy. Ano pong pwedeng gawin for the meantime? Model po tayo ng mas clear po sa mga target words. Pwede nyo rin po silang tinatawag na auditory bombardment. Reading po nung mga words na may difficulty sila sa like SNL, set of words po na pwede pong nasa daily activities or nasa daily things na na-encounter niya. Nilista nyo po, tapos you present to the child, you read it morning, lunch, and afternoon. Auditory bombardment po yung tawag doon. So like we model and we provide for them to hear it. Tapos give opportunities po na i-correct. Pero syempre, ano pa rin po, seek po talaga ng professional help. Thank you, Ma'am Pepsi Cat, for joining po. How to know, ma'am, if and when to end speech therapy? What is best indicator for their recovery? Depende rin po talaga yan sa therapist ninyo at sa sinet niya po na goal.
kung agree na po siya. Kung unfortunately, naintindihan ko, may mga parents na they cannot really end until dun sa end na talaga. Pero happy na sila sa progress. So, personal choice to stop kahit pa hindi pa pinapa-discharge. Nangyayari po yun. Ganun po talaga. Pero, maganda pong kausapin niyo po yung therapist niyo para malaman po yung sitwasyon tsaka mo-consider po nila yung sa inyo. May ma-recommend po kayo na private hospital in QC that offer OT and ST. Hirap po kasi magpasked sa government hospital for my 2-year-old son diagnosed with ESD. Baka gusto niyo pong itry sa QC Kabahagi on June 30. They have, yun nga po, Therafree. So medyo same na yung question ni Sir Harvey about that. So, mahina ang expressive language. Highlight ko lang po, modeling. We want them to be exposed to the language that you want them to learn. So, i-model po natin yun sa kanila. Pwede po ba i-enroll sa speech therapy at OT anak ko kahit walang assessment? Nasagot ko na po yan. Yes, pwede po. Ano pong kaibahan ng OT, ibigay sa OT? Recently po kasi OT siya, then may na-open na mas malapit na center. Magkaiba po sila ng practice, training, and field po in terms of approach din. Oo, kasi sila OT po, yun nga, yung kaninang sinabi ko or baka sa recording, pwede nyo pong balikan sa unang part, allied medical health profession, si PT, OT, at ST. Tapos si ABA, it's a different discipline po na nag-a-address din naman sa behavior and some communication language skills po. Pero iba po kasi yung training. Teacher, yung non-conversant pa anak ko, tingin pwede maging basis na hindi pa siya ready sa group sa speech. Babalik ulit ako sa depende po dun sa sinet na goals po ng therapist nyo. Pero sa akin, depende dun sa skills, baka I can consider. Napaka-informative po ng topic. Salamat po. In Bicol region, where is your most recommended therapy center with all the credentials po? Wait lang, sa Bicol. Pwede niyo po kayang i-check sa pass.org.ph. I think meron din sila doon sa Bicol area eh. Nandun din po siya sa first part ng talk. In-advertise ko po yung website po ng PASP para ma-check niyo po yung mga clinics that have legit services po. May mga skills lang talaga na ma-acquire in his natural environment and exposure to other kids. Question, ipapasok ko po ba siya sa OT kasi yung writing skills niya po is still behind. Baka po magandang idea yan, Sir Jet, kasi sila OT po yung in charge po dyan sa writing skills and other basic foundational skills po. Yay! I caught up! Sir Al, your turn! Baka meron po kayo. Hi, Mami Dave! Hi, Mami Dave! Yes, Sir Al, kung may sasabihan po kayo Sir JB, yes po, recorded to. Pwede po kayong mag-go back. Sir Al, sinecheck ko lang po yung sa online. Ang bago ng connection ko. Sabi ni Mami Honey, okay lang ba yun na SPED ang nag-handle? Depende po sa usapan nyo. Kung okay po yun sa inyo, wala naman pong problema. Basta na ipaliwanag siya sa inyo. Pero kung mas preferred nyo po na OT and ST, baka Mami Honey, baka we can make an arrangement or discuss with the clinic. Hi, Sir Christian Ibarola. Hi, Ian. Hi, Ma'am Marion. Hi, Haya. Miss Joy, Yes po. baka ako naman na hindi makapagtanong dahil masyadong maraming nagtatanong. Pwede ako magtanong? Sige po. Siyempre, nasa educational site kami, no? It's always different ang pagdating sa clinical aspect of it. Gusto ko lang malaman, Miss Joy, saan ba yung parang part na maganda ang collaboration ng teacher at saka ng SLP or ng speech therapist? Anong part? Kasi more often, tulad ng sinasabi ko sa iyo, there are parents who thinks that an SP or dun sa center would be enough or yung sa SPED lang or yung sa isang aspeto lang. Pero I believe kasi, especially dun sa rapid acquisition of skill, lalo na iba kasi yung pag sa one-on-one, no, sa therapy center. So, ano yung part ba na pwedeng maging
how would you say it, collaborative ang special ed teacher at saka ng SLP? If ano po, ako sa take ko po dyan, maganda po na as soon as mailagay po siya sa whichever comes first. Nauna ba na nasa SPED siya, tapos siya magte-take ng OTST, or baliktad, nauna siya na nag-OTST, tapos siya pala siya ilalagay sa SPED placement. I think yung first part po, that they come together or nalaman nila na ito na, nag-a-add na ng services yung kid, that's a good point to start their collaboration. Pwede pong i-check muna kung paano yung magiging placement. Halimbawa, dun sa unang scenario na nauna siyang nasa SPED, tapos magte-take pa lang, bago pa lang si OT tsaka si speech. So, kumbaga, mas nakakakilala si SPED kasi mas nauna na sila, na siya doon eh. Tapos getting to know pa lang kay OT and ST kung ano makikita po nila. Pero that's a good point na rin po for them to share and collaborate na po and inform ko ano yung mga observations nila. Or kung baliktad naman po, nauna na OT and ST, tapos tsaka pa lang siya mape-place sa SPED placement. So that's a good point na mas kumbaga ang person involved or ang mas maraming information na ma-share is yung mga therapist po. Kay SPED teacher na things that they found is effective or things na nagagamit na nila. Ayun po. So nasagot ko po ba yung tanong, sir? Hi, Carol! Yeah. Yung sa more or less, ma'am, yung Miss Joy, yung sa experience ninyo, especially kayo, di ba, nasa teletherapy, meron ba kayo yung parang, if there is a form of communication, para bang pang protocol wherein the teacher would seek for your help, paano kung gagawin ko dito sa student, tapos yung student nandun din sa inyo, tapos you would also take notes of that and then give something for the teacher na ito yung ginagawa namin dito sa Yes clinic po. para Yes po. i-address yan. Parang Yes ganon. po. Yes po. Pwede po. Yes. We can let them know na ito na yung mga ina-address or ito na yung mga current. Usually, pag nag-request sila ng progress report, medyo ano naman, parent and teacher friendly naman yung mga ginagawa na progress report for them to understand kung ano na po yung mga na-achieve, anong level na po, ano po yung mga targets na current na ginagawa. Ganun po. Yung just ano mo ako do sa terms, Miss Joy, no? Kasi kanina I heard about initial evaluation at saka progress report. So yun mostly yung parang dapat na meron sila, di ba? Or Yes po. paano ba, Exactly po. ano po ba yun? Yes, tama po kayo. Yung first meeting po, initial evaluation po. Reassessment is, let's say, after 1 year, after 2 years, papacheck kung kamusta na yung mga skills. So they will do another assessment and i-compare yung unang nakitang skills versus dun sa after years of therapy na ano na po yung mga na-achieve po niya or mga changes na. Tapos si progress report is mostly inclusive of the ano po, inclusive of the goals na na-achieve na or na wino-work on pa po ng kasalukuyan. Mami, sorry sir, balikan ko lang kasi si Mami Isa nag-chat na Sige wala lang, daw ma'am. siyang nakita sa Region 5 na branch po. I'll check po, Mami. Message niyo ako at magtatanong ako or magche-check din ako kung sino pong pwedeng i-refer or clinic po. Yes, sir. Meron po ba kayong follow-up dun sa sinabi niyo po? Pero yun po yun initial evaluation report, progress report. Yung progress report, linawin ko lang din po na it's usually 3 to 6 months. May mga iba po kasi na, halimbawa, 1 month nag-therapy or 2 months, tapos hingi sila ng progress report. So, medyo kulang yung panahon. Hindi siya representative kasi lalo na kung once a week lang yun, Yeah. di lalabas 4 times lang kayong nagkita tapos anong progress? I mean, hindi siya ganun na parang solid na masasabi mong ito kasi 4 times mo lang siya nakita eh. 'Di ba? Sana kung mas frequent siya nakita. So ideally 3 to 6 months. At the best 6 months. After 6 months hingi ka ng progress report or yung iba, yung karaniwan po na nangyayari is pag may visit sa DevPed, they would ask or kapag hinihingi ng school, they would ask for a progress report po. Tapos explain ko lang po na kailangan niyo po ng advance notice. So tabi po ng ginagawa ng therapist, minsan kasi I know na yung mga parents nakakalimutan din. Pero ideally, kung alam niyo yung schedule niyo sa DevPed or sa school na hinihingan kayo, sabi na po kayo agad sa mga therapist niyo, OT, PT, ST, sabi na kayo na kailangan niyo ng report para mailagay na sa schedule nila, nagagawan nila kayo ng progress report at ihanda nila. Kasi yun nga po, it takes a while din po to check on the skills or kung ano na po yung goals na ginagawa po. Yes po.
Miss Thank Miss you po, Miss Miss Joy, Leslie follow po. up lang. 'Di ba yung you're saying that yung parang yan yung parang kumbaga yung sa as compared dun sa mga doctors yung ginagawa nila na may chronological age, 'di ba? Tapos ganyan din yung sa inyo, tama po ba 'yon? Sorry ulit po, sir. 'Di ba Ma'am Miss Joy, yung initial evaluation ninyo would be hindi naman siya comparing but more or less letting the parents know kung ano yung dapat i-address, saan yung dapat na unahin, ganun po ba 'yon? Yun yung parang Yes po, yung pagpapaliwanag ko result doon, ng ay, initial thank you, yeah, thank you po for raising that, kasi marami pong mga parents nalilito po dyan. Like halimbawa sabihin, inassess na po siya ng DepEd, tapos bakit mag-a-assess pa ako sa OT, bakit mag-evaluate pa ako sa speech? So ganito po, doon po sa ginawa ko pong short video na referral system po, si DepEd po kasi, siya po yung parang tinatawag natin na case manager. The DepEd evaluates across areas, yung developmental milestones in general. So, ipapasa niya o pa-OT ka or pa-PT ka, pa-ST ka, kasi mas specialized po yun. So, iba-iba ng profession, iba-iba ng assessment. Siguro yun yung isang gusto kong i-take ng time dito na pagpapaliwanag na kaya po yung DepEd assessment nyo, iba po yun kay ST evaluation, kay OT evaluation, or kung kailangan nyo pa ng PT, iba po yun kasi may iba-iba po silang specialization, assessment tools, may iba-iba silang areas na i-check. So like ako, kung halimbawang nagpa-ST ka na, tapos punta ka sa OT, hinahanapan din ako ng evaluation. So hindi po makakatulong in some ways pag binasa niya yung ST report, pero hindi po yung pwedeng pang-replace dun sa OT assessment na gagawin niya kasi iba yung expertise, iba yung areas na i-assess niya. The same thing na si DepEd, yes, inassess kayo in general at magbibigay ng recommendation, pero yung specific to speech language and communication, si ST yung may alam doon. So, yun lang yung gusto ko na ano. Tapos usually ganito rin po, no, yung medyo challenge ko minsan, may sinabi si DepEd dahil siya yung, ano naman talaga, I mean, siya yung, yun nga, case manager siya di ba? So overall siya, oversee niya yung case and yung management. Pero gusto ko lang siguro na bigyan kumbaga ng assurance or bigyan ng leeway baga yung mga speech therapist. Kasi nga, specialization namin siya. So it doesn't mean na minsan kasi parang ang nangyayari, ay sinabi ni DepEd ganito, hindi kailangan ito lang. Pero yun po yung gusto kong ibahagi na overall case manager natin siya. Pero when it comes to speech, language, communication, kami pong mga special speech therapist, yung specialista. So kami po yung mag-a-assess, kami po yung magsasabi na ganito, na ganyan, depende sa pag-assess po namin, yung ibibigay po namin, and sa expertise po namin. So sometimes, pwede pong medyo general yung ibibigay ni DepEd, tapos, yung parang sabi mo na, parang medyo iba yung sinabi ng speech therapist. Parang nalilito ka tuloy ngayon kung sinong susundan mo, si DepEd ba o si speech therapist. Pero yun nga yung pagpapaliwanag ko. Specialization po yung sa amin. So, may mga bagay na katulad ng, halimbawa, childhood apraxia of speech. Hindi po yun mabibigyan ng diagnosis ni DepEd. Kasi that's under a speech language pathology profession. Siya po yung mas nakakaalam ng mga ways to determine that. Ganun din po sa GLP. Maaaring naririnig na po nila DepEd or other professionals yun, pero si speech therapist yung may specialization at mas makakapagbigay ng impormasyon po doon. Sir Al, may tatanong ka pa po ba? All good on my side, ma'am. Sige po. Si Sir Jet, nag-follow up kasi siya ng frequency ng speech therapy for stuttering. Ako po, lagi ko pong sinasabi, ganito po, sinasabi ko po sa mga parents, lalo na pag-umpisa po, ganito po yung pagpapaliwanag ko. In an ideal setting, the more frequent po na sisimulan yung therapy, whether OT or speech, mas maganda po. Ako ang pagpapaliwanag ko dyan, kasi po yung unang part, in-establish natin yung goals natin, yung connection natin, yung rapport natin. So gusto natin frequent. Kasi mas mabilis makakapag-adjust at accommodate yung bata. Ngayon, naintindihan ko, mabigat, masakit sa bulsa. So sometimes, ang kaya lang talaga once a week. So sometimes, ang kaya lang twice a month lang. Ako po, depende po sa pag-uusap nyo sa therapist nyo, they can provide you and explain to you ano yung mga may expect mo. So halimbawa may mga parents ako na hindi talaga kaya once a month lang or twice a month. Lagi ko pong sinasabi, we just have to adjust our expectations. Pwede rin po na kung hands-on type of parent kayo, di kayo na po yung magko-cover. Kayo na po yung
gagawa ng mas mainam para mas ma-follow up nyo siya on a more frequent manner kasi hindi kaya financially. Pero, yun nga po, i-adjust natin yung expectation. So, kung halimbawa, naka once a month kayo or twice a month kayo, hindi naman din po, hindi po kami mga Diyos. Mga tao lang din po kami na may mga specialization. Pero, yung kumbaga 'di ba, i-adjust natin yung expectation natin dun sa frequency ng nare-receive nating services. Pero I would share with you sa 17 years of practice ko, meron naman pong mga naka once or twice a month na they also see benefits na natatanggap sa isang legit service provider. So yun, may mga parents po ako na ganun lang talaga yung kaya pero they're making adjustments and they do their best to follow up at home. So nakakakita pa rin po ng practice. Pero if you'd ask me, ideally, I always say napakahalaga po ng first 2 to 3, 4 months ng management kasi dun yung ini-establish mo talaga yung mga skills. And like ko nga sinasabi, kung kaya yung maghapit dito and dyan para ma-meet yung 2 times or 3 times a week sa unang part ng management, then well and good. Then after makita natin yung established skills or mas may goals, pwede na tayong kahit papaano magbawas para makahinga kayo ng mas maluwag. Medyo mas madali yung ganun. Sabi ni Teacher Ara, may milestones po ba na basihan gaya ng sa educational side na may curriculum na makakatugma sa chronological age at development? Meron pong bagong nilabas yung CDC na updated speech and language milestones. And then, helpful sila. Helpful sila to know what is typically expected. Pero kung papasok ka nga po dun sa neurodiversity paradigm and thinking, nandun yung ina-accommodate mo ano yung strengths nila and then isusupport mo sila dun sa capacity nila, dun sa interest nila para mas mag-reach pa sila ng potential. Minsan kasi parang yun nga, napapako tayo dun sa expectations tapos napofrustrate din tayo pag hindi na-reach yung expectation na yun. Sir Al, ask ko lang po if di po tinanggap sa regular at inilipat na po sa SPED school, okay lang po ba na initial assessment yung ipakita? Sir Al, kayo ang makakasagot ng tanong dyan. Okay, ganito kasi yan. Ang Department of Education, ang tinatawag na gumawa sila ng tinatawag na child find system. So, technically speaking, hindi kailangan ng developmental assessment para mag-enroll kasi nga dapat ang teacher nga ang naghahanap ng mga batang may diagnosis so that they can make referral. However, or I would say unfortunately, they are using the developmental assessment or kuminsan yung assessment na galing sa speech therapist as regulatory. Ano ibig ko sabihin ng regulatory? Sasabihin nila, ay, hindi pa po nakakapagsalita yung anak ninyo. Kailangan po yan ng assessment galing sa doktor or galing sa speech therapist. Hindi po yun. Dapat sila mismo ang gagawa ng referral para pumunta doon. If you're just asking na kung kailangan ba para mag-enroll, hindi, no? Pero kung sasabihin mo na humihingi sila para gagawa sila nung tinatawag na Individualized Education Plan or IEP, oo, I would highly recommend na meron talagang assessment kasi halimbawa, how can you create an IEP wherein you would be asking or magke-create ka ng goal para sa expressive language ng bata. According sa kung walang nanggaling sa speech therapist na magta-trial and error, mahirapan ka diyan. Pero kung halimbawa meron kang galing sa SLP na nagsasabi na tulad nung sinabi ni Miss Joy kanina na merong apraxia yung bata or meron siyang aphasia or anything that is related to the motor function of the child pagdating sa pananalita, syempre iaano mo sa IEP yun, itatanggalin mo yung part na yun, hahanap ka ng ibang goal unless natapos na yung ginagawa ng kaya nga yun yung sinasabi ko kanina kay Miss Joy, kaya yung parang collaboration ni teacher sa SLP kasi kung walang bridge between the SLP and the teacher, mahihirapan si teacher na gumawa ng tinatawag na IEP, no? And the IEP is the basis for the teacher on what to implement inside the school. So,
mahalaga yun eh. Mahalaga yung part wherein there is a collaboration between service providers. Tawag nga ni Miss Joy kanina, di ba, sabi niya, allied service providers, di ba? Kasi they are all under rehabilitation. Iba yan, clinical yan. Hindi yan pwedeng galawin ng mga guro, no? Alam mo, Miss Joy, way Yes po. back in 2009, no, I think sometime around 2010 or 12, no? May mga nami-meet kami na ganyan sa iba't ibang mga probinsya na mga dahil nga sa kakulangan ng speech therapist or wala silang yung meron silang mga massage. And I Yes po. warned them about it kasi parang sinasabi kasi nila yung bang hindi kasi tinutulungan ko yung bata, ito yung extra effort ko. There's a big difference between providing help to the child based on emotion and based on competency, no? So, Yes po. katulad ng sinasabi ni Miss Joy kanina, mahalaga yung tinatawag na merong competency. Ako din, I'm also an advocate of that. Kaya nga, hindi naman natin kinakalaban ng mga ibang teachers. What we are referring to the teachers is that kailangan itama yung mga maling practices and to better equip themselves by being experts in the field. How do you become experts in the field? The only way to do that is you collaborate. Kita mo ako ngayon, I'm doing collaboration with Miss Joy mainly because I want to learn. I want to hear something from an expert. When you say you are an expert in the field, apat kasi yan eh. You are practicing, you have the education, you have the experience, and you do research, peer, no? And if kulang ka ng isa doon, you cannot call yourself an expert, medyo mahirapan ka sa field mo. So, yun yung palagi ko inaano, kaya sabi ko sa mga teachers, attend training, collaborate with others, umattend kayo ng mga symposiums patungkol sa special ed or sa, kahit even with the doctors, di ba, Miss Joy? We Yes po. sometimes attend the developmental or the DepEd Society's biennial event, no? Yung symposium nila. Bakit? Kasi we listen to the doctors and we also meet other professionals there. So, it takes a community to raise a child. Di pwedeng sabihin na, hindi, si ganito lang ang gusto ko kasi yun lang yung trusted ko. But trust is something, competency is another. But if when you find someone where you can get everything, na nandun lahat, mas makabubuti sa anak mo yun, di ba? So, pagdating sa bata, maganda yung may konting emotion, no? But I'm always more on the technical side. Kailangan may alam. Hindi pa pwede na porque yung nga sinasabi ko I don't know if you agree with me, Miss Joy. The child needs should be the priority and not the wants of the parent, no? Sabi nila ang mga bata daw may special needs, pero kung minsan may special wants din ng parent. Yan, sa pagpili nila ng center or sa pagpili nila ng school, they sometimes choose kung saan yung malapit, kung saan yung nandun yung kaibigan nila, kung nasaan yung merong magandang may Starbucks or merong matatambayan sila, kung saan, these are the wants of the parents na, convenience nila. But is it addressing the child's needs? Di po ba? So, wala akong pinatatamaan. I'm being frank. And I Totoo hope po. the parents or the teachers, everyone would see it as a call for, anong tawag mo dyan? I believe that we are in a crisis right now. So we should raise awareness about this. I'm all up for collaboration. Just a while ago, while Miss Joy was talking, nakikita ko din naman yung mga questions ninyo and valid lahat ng questions ninyo bilang magulang, bilang guro. And maganda yung may ganito tayong avenue para napag-uusapan natin ito. No? So I'm thankful for this opportunity, Miss Joy. I've learned a lot. This is the first time that I was able to start and be with you until the end. Minsan kasi yung nalilate kami, and hindi kami manaririnig ka lang namin sa live. So later on, kung minsan pag may chance napapanood din namin. But this is the first time na at least
I'm able to ask question na rin, no? So, Yes po. thank you. Thank you for this opportunity for having it with me. Maraming Thank you po. salamat din po sa mga parents na nagtanong dahil most of your questions are valid, no? Gusto ko rin matutunan kung ano yung kasagutan doon. Thank you po. Thank you din po, Sir Al. Yun nga, sobrang na-inspire din po ako dun sa ginagawa niyo po ni Ma'am Kim. Tapos, yung desire niyo nga po to reach out and to inform. And yun nga, yun yung goal niyo is to help others also. Minsan, na misinterpret siya as kinakalaban or parang pinapahiya when actually it's more of yung intention niyo to spread awareness, to inform them of the best practices. Pero yun, hindi mo maalis. Yun, parang nakita ko sa isang post nyo nga po na sometimes kasi yung sistema na meron tayo na kailangan, na parang yung tama yung sinabi nyo mismo na ang naalalagay sa posisyon is yung mga hindi qualified or parang minsan out of seniority na lacks the training, the education, kaya ang tagal umusad or nagiging hindrance pa siya dun sa mga changes na gusto sana nating ma-implement. Pero I'm so glad po dun sa ginagawa, na makita po yung ginagawa niyo ni Ma'am Kim. You're really doing the efforts to reach out to more people and to inform parents po of their rights. Sobrang inspiring po. Thank you rin po for the collaboration. I super appreciate po yung Yeah, actually pagpayag kasama niyo. dapat si Teacher Kim. Kaya lang, meron kasing client call pero nung pauwi siya while meron naman kasing nagmamaneho so nakikinig siya sa live. So sinasabi nga niya sa akin kanina na pwede daw bang yan? Sabi ko hindi, mas maganda na nakadata ka kasi ako nga kako lumabas ng bahay kasi nag-brown. Yung ano kasi yung kuryente dito sa laptop kako kaya lumabas ako. So better yung sa live ka manood kaysa sa Zoom, sabi ko para marinig mo ng buo. Hindi, kasi ako kako sa Zoom, nagpuputol-putol Aha, ako. aha. So I don't know Opo. if it has something to do with this. Tapos hanggang ngayon, eto, dumating naman na siya 30 minutes ago. Kaya kung minsan nagfi-feedback kasi nandiyan siya sa kabilang side. Opo. Nandun siya dito sa cubicle niya, nandito ako sa cubicle ko kaya kuminsan parang nag-e-echo kapag hindi niya na-mute kapag yung magsasalita na ako. So but we're thankful, Miss Joy, for this opportunity. I hope na magpatuloy yung collaboration natin, especially na yung forte naman ninyo is yung teletherapy. We will see if we can arrange something doon sa mga pinupuntahan namin na remote areas. Baka pwede silang maka-avail ng services mo. Thank you po, sir. And thank you po sa lahat po ng mga nagstay until the end po, even dun sa Facebook Live po. Thank you sa oras po ninyo. Salamat din po to everyone. Thank you, Sir Al. Thank you talaga. Wait, di ko pa i-plug ko lang kasi may mga slides pa. Ayan, I just want to share lang din po yung Autism PH family. Ayan, sila Sir Vincent, si Inay Brents, at si Mami Dims po. Because of them, actually, kaya ako napunta dito. Parang yung connection namin has led me to have the guts to start my page and then do yun nga po yung reach out to parents po. And then yun pala, sinabi ko na I will post some of the international content creators that I follow and I recommend. So ilan lang po to, actually mas marami pa pong iba na nakikilala ko at nalalaman ko. So I'll probably add more to it. Pero ito naman po yung sa local content creators natin. Teacher K and Project Playtime, sobrang dami po nilang content. So kung bago-bago po kayo and you want, you can check out, meron meron silang YouTube, I know, and Facebook accounts din po. Sobrang helpful po nila. And all the rest po ng mga nilagay ko po dito, you can find them helpful. Just check them out. Even yung mga mami vloggers natin, sila Mami Diana, Mami Ina, Mami Isa, si Inay Brents, yun, sobrang mga nakikilala ko din dun sa journey nila at nakaka-inspire din yung stories nila. Thank you for everyone. May 32 guys. And ito, just posting again, yun nga sa mga sa social media. Ito po yun para hindi po malito yung iba. Personal Facebook account, official FB page. And I think because of you, Sir Al, today, nasa 3,000 na yung followers ko. Thank you po dun sa mga, nanggaling sa inyo, dun sa mga connections na galing po sa inyo. So, thank you po. Thank you, Miss Joy. See you. See you again next time po. Salamat po sa inyo. Have a good evening po.